And so, this is our second session for today. Uh and tapos na po tayo sa discussion natin kanina umaga yung uh, salient features ng TRAIN Tax Law. And today, uh, this afternoon, I'm going to discuss itong uh, documentation and uh, titling, no, with basic due diligence. Basic due diligence in the sense na uh, medyo dagdagan ko lang ng konteng due diligence guides po para po sa inyo ito. Kasi uh, important din ito na sa pag-conduct ng documentation titling is alam nyo po yung mag, paano gumawa ng due diligence. No? So that you could impress your clients or if you're the buyer or seller, you would know your rights under the, the law. No? Uh, extensive due diligence matters medyo mahaba-haba. So, bear with me, basic lang po ang i-discuss ko. So if you'll see in the picture that we have here is uh, ito yung mga mga tatalakay natin no yung si notary again the city assessors the BIR the land registration authority the DAR tapos yung pag-check pa pag-verify sa mga uh, documents and titles uh, so due diligence ang gagawin natin so let us start no with this uh, due diligence um, guide natin all right so itong due diligence po is actually ang definition nito is it is the investigation or exercise of care that a person is normally expected to do Before entering into a real estate sales agreement with the owner or with the seller of the property Sa Tagalog po, uh, mag-investigate po tayo at mag-exercise ng care bago po tayo mag-transact It is expected upon us na kung mag-transact po tayo sa lupa po is that mag-conduct tayo ng due diligence. So, nahin po natin si due diligence. No? Kasi, hindi doon pwedeng bibili ka lang ng property tapos sinabi niya ang property, bili mo na kagad. Ito ang property ko, hindi mo man lang malaman kung sinong may ari. ba? Or, somebody sells you a cellphone, may maglapit lang sa iyo dyan sa uh, habang naglalakad ka sa bagketa uh, kalabitin ka, sabi, ma'am, bilhin mo itong cellphone. Magkano yan? Uh, 1,000, bilhin mo kagad. Ka eh, hindi mo alam nakaw pala yun ba ma anti-fencing tayo no so ganun din po sa property sa lupa no kailangan po natin pag-aralan po ano po itong pinapasok natin at ano po po itong bibilhin now if you are a real estate service practitioner syempre kasama mo ang a buyer ng property at syempre magpapatulugan siya sa iyo na mag-conduct ng due diligence kasi uh, while they may not be equipped with the in, sila equip no ng kaalaman sa pag conduct ng due diligence nandiyan tayo para mag-assist sa kanila all right, so ito po yung mga dapat nating gawin okay okay let us start now so uh, in due diligence we'll talk about land titles na yung titulado lang na properties para hindi tayo maglaro kasi merong classing due diligence para doon sa mga properties na hindi titled since you're real estate salespersons and I think marami sa inyo is would be engaged in project selling later on involved natin is titled properties all right so alamin po natin na meron pong iba't ibang klasing titulo itong tatawag nating original certificate of title yung first time registration which may be issued by the uh, DNR at uh, registered with the uh, registry of deeds, na entry sa registry of deeds by way of uh, agricultural pre-patent, presidential pre-patent, miscellaneous sales application. Yan ang mga klase na mga original certificate title. Original in the sense that first time issue po siya, kaya OCT. Okay. Now, number 2 itong CLOA or Certificate of Land Ownership and Award. So alam po natin that um, yung mga farmer beneficiaries natin, e eh, nabibigyan po ng uh, lupa as well as titulo ng lupa na kinuha po ng government from these landlords or landowners na having big tracts of lands no? under the Comprehensive Agrarian Reform Program Law. Now, itong batas na ito po in the exercise of uh, police power and eminent domain and under the principle of social justice wherein you have to give more to those who have less in life, katulad dito mga farmer beneficiaries na dahil wala silang lupa, bigyan natin sila. At yung maraming lupain na napakalawak, kunan natin sila at bigyan natin. Now, it is under the power of the state, under eminent domain, yung parang din sa road widening na expropriate nila. Kung nila yung lupa, babayaran lang ng just compensation yung landowner. owner okay. And then, ipagdi-distribute yan sa mga farmer beneficiaries. And magkakaroon sila ng title. However po, uh, hindi po yan libre. May bayad po yan. In fact, parang nakaprenda nga yan siya sa land bank. And the farmer beneficiary must uh, give payment uh, either installments or buo doon sa land bank. No? Para magkaroon ng certificate of full payment later on. No? And remember that ito pong inisyo na CLOA is kailangan nilang itil ito at sila mismo because this is given to them. That is why itong Certificate of Land Ownership and Award meron po itong uh, kaakibat or kasabay na prohibition na sampung taon hindi mo pwedeng ibenta, hindi mo pwedeng iprenda, hindi mo pwedeng ipalis, iparkila sa iba, and any other kinds of disposition or conveyances bawal po any and all arrangements or agreements na gagawin po no ng parties within that prohibitory period ng 10 years ay void okay void po in the sense that hindi po pwede so i have this story that i will give to you na i always emphasize this meron pong uh, isang uh, may-ari ng lupa na meron siyang prohibition. And then, ang nangyari is that kinausap niya yung nakabenta, ay yung nakabili, ay yung bibili at sabi ng bili, ayoko niyan dahil mayroon uh, meron pa tayong prohibition. Okay. sabi naman nung yung gusto magbenta, kailangan ko sa ng pera eh. Sige na lang, tanggapin mo na ito. Eh, hindi eh. Sabi 10 years eh. Bawal eh. So, ang ginawa nila is just gustong gusto rin. Kursunada rin kasi mura rin at nangailangan ng pera yung magbenta. So, i binili ng ano ng noong nakabili and sabi niya sige magawa muna tayo ng parang promissory note within the 10 year period and then pagka uh, lampas ng 10 years gawa tayo ng deed of sale okay ilagay natin na mag-promise ka ha na after 10 years eh gawa tayo ng deed of sale okay paig sila so lumipas po ang 10 years and ngayon nga gumawa ng deed of sale yung Uh, titulado may-ari ng lupa, in favor doon sa nakabili. Then, since lanpas na sa 10 years, kuha sila ng DAR clearance, approved ng DAR. Of course, may DAR clearance. At na-transfer ang title under the name of that uh, uh, buyer. Okay. Then, after that, namatay yung, yung ano, yung mga may-ari ng lupa, yung, nag, yung yung nagbenta. Okay. And now, here are the heirs uh, try to questiona uh, bawal man yung ginawa ninyong bentahan kasi ano man yang within the 10 year prohibitory period ang sabi naman no nakabili ay hindi kasi ang while well, nakapasok kami sa loob pero ang bentahan namin ang kasulatan namin after 10 years pa so outside now sa prohibitory period of the stated under the title so valid yun tsaka may dark clearance kami so nung pinail ng kaso ang ng maers doon sa original trial court, talo sila. Sabi ng RTC, hindi. Lampas na 10 years eh, so pwede yan. Noong inapila nila sa Court of Appeals, talo pa rin sila. Kasi sabi ng Court of Appeals, tama ang RTC pag decide na wala naman eh, after 10 years nang nangyari. So, it's it's the end. Okay. And then, uh, so umakyat sila sa Supreme Court. And the Supreme Court said, the sale that made by the uh, original seller, original owner and the buyer now is actually void. Void? Bakit void? Kasi void in the sense that uh, meron kasi kasi yung promise doon sa loob ng 10 years that to sell to you after 10 years. Now, ang origin, ang ugat ng inyong deed of sale after 10 years was that promise done within the prohibitory period na ginawa nung sa loob ng prohibitory period. And therefore, if it is invalid at that time, therefore, the corresponding deed of sale after 10 years is also invalid. Ayun. Mm -hmm. So, with that, uh, binalik ang lupa doon sa mga heirs and that's how it is. No? So, take note of the prohibition on this CLOA. So, basic po yan na dapat malaman ninyo sa pag natin na, wow, delikado pag CLOA. Tingnan nyo kagad ka kung lumampas na sa 10 years. Ha? All right And then, um, now, itong mga original certificate of title, dati naalala ninyo yung mga patent na kapag <clears throat> na-issue within, meron silang five-year prohibitory period na hindi pwede ibenta. This time, no more. Lahat ng patent issuance, either agricultural pre-patent or residential pre-patent, all of them now are actually, uh, you can immediately sell it tanggal na po yung provision na yan under sa latest law na sinayin po ni Presidente Duterte. So, ang remaining na lang po na first time issuance ng title is itong CLOA. Okay? Bawal po pag CLOA uh, dahil may 10-year prohibitory period. Okay, kasi nga, bigay nga yun sa mga farmer beneficiaries tapos ibibenta mo na naman. Anong klase ka? <laughs> Ganon pa. Alright, so, another kind of uh, Uh, title that you should know is itong condominium certificate of title. ah, Ito kasi, <clears throat> these are the titles that you might encounter. Those who are going to engage in project selling ng mga condominium units, right? No? So, ito pong condominium certificate of title. Now, the question is, uh, alam natin na ang foreigners are not allowed to own real properties in the Philippines. Like, ito mga agricultural na, na natin, residential land and everything. Bakit? makapwede silang makabenta, makabili ng condominium unit. Eh, umabot na rin sa Supreme Court ang argument na yan. Sabi naman ng Supreme Court, okay lang yan makabili ang mga foreigners ng condominium unit kasi ang binibili lang naman ng foreigners is yung unit lang. Hindi naman yung kabubuuan ng condominium corporation. At saka, the moment na lumabas po siya sa unit niya, is that common area and common property naman yan. Pag mamayari niya ng condominium corporation or ng association which must fall under pa rin sa, uh, 60-40 rule. 60% Pilipino owned ang condominium project at uh, 40% at least ang foreigners lang. Majority pa rin tayo. O, yan lang ang rule. No? So, condominium certificate of title, check, pwede po yan sa, sa foreigner. Kaya nga, kapag uh, uh, let's say, nasa pangalan ni Maria de la Cruz, married to Tom Cruise. Okay. Foreigner, American citizen. Pag ibenta ni Maria, kailangan po niya ng marital consent ni Tom Cruise. Bakit? Because they both own the property. It is conjugal property. All right. Take note of that, no? And then, mitong parati natin nakita, itong transfer certificate of title. Ito yung transfer certificate of title, of course, from the original certificate of title nag-transfer siya, it becomes now the derivative title. No? Ibig sabihin, may origin, tapos na ilipat, lipat, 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 so nagkaroon ng mga derivative titles. Ayan. From one person to another. So, yan po ang different kinds of titles that we will see under the uh, torrent system of uh, title registration. Take note that ito pong torrent system, uh, pinangalan po ito kay uh, ang nag-create po nito si Sir Richard Robert Torrens, okay. Tega-Australia ito siya. <coughs> Registrar of Deeds siya ng Australia and he found out na kailangan niya introduce itong system na ito para may proof of ownership ang mga tao ng lupa, okay. Hanggang inadapt po ng ating country and other countries in the world are adapting it, no? Uh, there are many countries adapting it. And although there are those that are not, but uh, in our case, we are adapting the Torrent system. Now, maganda po kasi kapag... Uh, under sa torrent systems katulad nito itong mga apat ito na ito under the torrent system ito ito ay indefeasible at saka imprescriptible ibig sabihin indivisible matibay hindi matatag hindi basta-basta matibag okay so nobody could question nobody could collaterally attack it once you have that piece of paper that title showing ownership that is a conclusive evidence no that you own that property as long as you legitimately acquired it okay So, wala pong maka rest assured, makakatulog po kayo ng mahimbing na wala pong mga agaw sa property nyo dahil titulado ito sa pangalan nyo under the torrent system. Imprescriptible in the sense that kung sakaling may kumuha sa property nyo, agawin ng property nyo for forcible entry and everything, kahit po umabot ng ilang mga taon, hindi po mag-prescribe ang action nyo to recover it back. Your right to recover the property. No? Under the principle doon sa bundle of rights natin na jus vindicandi, no? Is the right to recover or to vindicate by taking it back, either recovery of possession, conveyance, uh, action publiciana, or ejectment. Okay. So, yun po, no? Indivisible and uh, imprescriptible po ito. Malakas po pag titulado. Kaya nga, ang uh, sabi ko, kapag meron kayong property na hindi pa titulado, tapos may tax, katulad ng tanong kanina, And you are in possession for quite a number of years already. Matagal na, umabot na kayo ng 10 years, 20 years. Applyan nyo na po sa, ano, sa DNR for a patent. No? Kasi either presidential or agricultural. Kasi po, uh, may batas nga yung Republic Act 11.573 na pinirmahan. Mabilis na po ang proseso through administrative titling para makapatitulo po kayo ng lupa under your name ko hindi titled. Alright, so, having said that, So, nandito na yung uh, uh, mga documents or mga titles na pinakita sa inyo ng seller At sabi mo dun sa kliyente mo na buyer O, oh, ito po, ito po ang mga ano Ito po ang nalalaman ko Alam ko na po sa OCT uh, Pwede ba benta Yes, wala na po yung 5 years prohibition Okay, sa Kloa. Tingnan natin kung 10 years, ma'am, sir oh ang galing, no? Para kayong detective Kondo Ah, oh, yes, pwede pong foreigner dito. Ganun, oh, di ba? And transfer certificate of title. Ah, mga derivative titles po ito. Okay po ito siya. If you want kung saan, paano ito na-transfer, then we could check the, uh, na certified through copy plus trace back documents from the registry of deed. So, galing ninyo. So, on that point pa lang, parang uh, intellectual masyadong pag-present ninyo doon sa buyer ng property sa kliyente ninyo. And then, after that, of course, you have to conduct verification of title. Okay. Why is it important to conduct a verification of title? So that to determine if whether it is genuine or not. Now, I am not an expert on verification of title. It may dami kasing mga fake titles, right? Although sa years of experience in um in looking at titles, I medyo alam ko na legit at hindi kasi Meron siyang parang book-book na tapos ang paper niya is parang yung security paper. Galing po yan kasi sa Banko Central, no? parang cheque. Eh. Maganda ang klase, quality paper. But however, I would not claim to be an expert of it. Now, if you want to buy a property and you feel that you want that uh, title itself na pinakita sa inyo ng seller is uh, uh, legit or genuine, uh, pwede mo naman i-request si seller na, seller, pwede bang ipakita natin itong title natin sa registry of deeds po no for purposes lang po ng verification kung ito ba ay legit o hindi eh kung ikaw naman ang seller hindi ka naman siguro ma magagalit legit 'yan kasi you really want to sell the property kasi oh, sige no problem ipakita natin wala, na, na wala na naman na, na problema 'yan so wala ka naman tinatago eh bakit ka matatakot di ba so ganoon then after that uh, when you present the original owner's title, eh, siyempre, ang pagtingin pa ng register, ay, okay ito, no problem. Okay. Will you stop there? No. Next step that you will do is to get a uh, certified true copy of the title from the registry of deeds. Okay. Ito po ang certified true copy of title. No? If you'll see, it is now an e-title. Yung original title dito sa gitna, makita nyo, it is an e-title already. And that is the document, the original owner's copy of title na pinakita ninyo sa ROD. And mind you, meron pang mga orange colored copy na mga title, no? And actually, you have to uh, surrender that to the ROD para palitan po ng e-title. You just wait for two weeks at papasok nila sa system nila, parang i-microfilm nila then you will be given a blue one. Kasi yan na po ito kung dapat ngayon. So, kung meron po kayong ganyan or mga friends, relatives, or mga clients na meron pang orange, sabihin mo, isurrender natin ito para ma-issuehan tayo ng bagong e-title. Oh mas maganda kasi ang security features ng e-title. Tingnan mo, may barcode, meron pang QR code, o, oh, di ba? And, don't worry kung isurrender nyo because you will be given a receipt na natanggap ng ROD para palitan ng e-title even the certified true copy na dito sa right side na kita ninyo is actually um, electronic certified true copy of title na. If you'll notice, may barcode. Pagkatapos, meron siyang uh, date of payment. Meron siyang OR number, OR date, amount paid, no? date and time. At saka sino yung nag-request nito. Nakikita po dyan. No? So that is a certified true copy of the title. Ano ba ang purpose para magkuha tayo ng certified true copy of the title? Of course, the main purpose na dapat magkuha tayo ng certified true copy of title. And mind you, that is a very very basic thing for practitioners like us ha. Wala pong nangyari na magbili or magbenta kayo ng property na walang certified true copy. is a no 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 po yan siya ha. Because you would know whether or not kung it is a clean title or not. Because at the back of the title, you will see if there are annotations na uh, naka encumber dyan or naka-annotate dyan, no? Like, maraming klase, no? Mga uh, adverse claim, list pendants, etc. ba? Diba? So, those are the things that uh, you might be worried about. Kasi if you bought a property without getting a siya di ba true Umasa ka lang doon sa sabi ng seller na ay yung malinis yan, malinis yan. And then, ang mangyayari niyan, eto. Clean title ba kaya yung nabili ko? Hindi ka makakatulog. <laughs> hindi ka makakatulog. No? And you will be having problems when knowing. Teka, bakit? Baka kasi may mga problematic annotations na nandoon na hindi mo na-verify. I'll take my copy a little. All right, ano ba yung mga problematic annotations, no? Na uh, possibly na nandoon. Okay. Ito yung mga problematic annotations na dapat malaman niyo baka nakalagay doon naka annotate. Adverse claim. Ano ba yung adverse claim? It is a claim adverse to the owner. Ibig sabihin may nag-aangkin na meron siyang karapatan or ownership rights over that particular property. It may be a portion or it may be the whole lot or he may be an om omitted heir na hindi na hindi siya na na ano hindi siya na nakatanggap ng kanyang mana at parang inangkin lang ng mga iba. Ayan, very careful tayo diyan, no? Right? And then meron din tayong uh, another problematic annotation, itong nakaatatak na mortgage annotation. ibig sabihin nakaprenda pala. So, kung nakaprenda, dapat nyo isettle kung bibilihin mo, isesettle mo nang 'yung naprendahan, no? And pag once mabayaran, then ang sobra ibigay doon sa sa seller. And then, hihingi pa tayo ng release and cancellation of mortgage doon sa naprendahan. Okay? Eh, whereas, paano kung na-foreclose na, di ba? So, malaki kita natin yan siya sa certified true copy of the title. Remember, there are two titles. Yung ROD copy na nasa vault, at saka yung isang copy, owner's copy. Malamang yung owner's copy malinis, pero it's possible that yung ROD original copy na nasa vault is that maraming annotations na mga problematic annotations like this. All right. And then uh, baka may list pendants. Ito delikado. Ibig sabihin may pending kaso. May pending case involving that property. List pendants is Latin word pending litigation. So meron pong pending na kaso. Pag nangyari na annotate niyan, ba medyo mag-alanganin na tayo. But of course, it doesn't mean that you would no longer uh, purchase the property. You could still purchase the property. Pero, ibig sabihin, mag-exercise na po ka tayo ng very, uh, yung extraordinary diligence. Tingnan natin, baka masettle yung kaso with you, uh, with you around, coming in, baka pera-pera lang usapan kailangan para ma-cancel si list pendants at ma, you know, ma magkakaroon ng areglo. So, yung nag-away na plaintiff and defendant, you come inside in the picture by saying, okay, I want to buy this bayad ko dito, bayad ko dito, then I'll get the property. That can still be done if you are really interested over the property. Hindi ko po sinasabi na pag mayroong mga annotations na ganito, hindi na tayo mag-proceed. If the, if the buyer is really desirous to get it, there are ways how to correct these things and solve these problems. Lahat naman ng problema may solusyon, di ba? So, ito, problematic annotations lang na kaya pang isolve. No, kung hindi na masolve, you tell the client, di masolve, then back out kayo sa pag-purchase ng property. So, ano pang klaseng problematic annotation? Itong attachment or levy execution. Ibig sabihin, may court order na na attach at saka subject na para ibenta. Eh, medyo delikado na yon Pero, nevertheless, kung ikaw ang magtubos at the same time ang sobra bayaran mo lang sa seller ibalik mo sa seller eh yun naman din ang gusto kaya nga inattach nung nagfile ng kaso is because that uh, meron siyang hindi siya nabayaran nung may-ari ng lupa so kung pasok ka sa loob invite bayaran mo i-settle mo then that's it then you might be able to solve the problem okay so ibig sabihin this problematic annotation meron pong solution And itong homeowner's deed of restrictions. Ito very important ito. Binawa sa wala lang natin. No? Especially sa mga condos at saka sa mga gated subdivisions. No? Sa condos, maraming restrictions. No? Um, nagkagulo noong uh, pandemic noong nung ang Abriza uh, did not allow na ipagawing parang business for parang Airbnb ang kanilang ang kanilang condo no by the owners of the property i do not know if it's still existing now yung regulation na yan so i do not know if it was stated in the deed of restrictions baka may nakalagay doon na you cannot do this for business purposes dahil for residential lang yan yan ang problem or in your gated subdivision tapos ang purpose ng buyer mo to buy a property inside kasi sabi niya kasi magtayo ako diyan ng maliit na grocery store at the same time parang laundry mat para maraming maglaba para lahat ng mga residente dyan sa loob, sa akin na. Ah. I-check mo nang dito restrictions kasi baka naka-anote 'tong di restrictions, sinabi doon bawal bawal mag magano magtayo ng uh, na mga commercial industries or enterprises there. Uh, businesses kundi per purposes of kundi uh, per purposes of residential. So, ma-defeat ang purpose ng buyer mo sa pagbili noong property na yon, di ba? So this kind of uh, restriction or annotation is very important to know. And may lease contract. Karamihan ng mga lease contract, uh, lalo na pag mga malalaking uh, properties at magagandang properties, uh, at may naka-rent ng mga, let's say, gasoline stations, yan ang nakita ko, mga gasoline stations, at mga big, uh, mga 7-Eleven, mga ganyan, is that pinapanuti talaga ng lease contract sa titulo ng may-ari ng lupa. And while if you will buy that property is that pwede man, but uh, you have to be careful to know if there is what we call right to first refusal. Kasi baka doon sa lease contract, kailangan i-offer muna doon sa nagrenta ng may-ari ng lupa bago ibenta sa iba. Kapag mag-refuse na siya, upon written refusal, saka ka palang makapasok para bilihin yun. Okay. However, even if you were able to purchase it, uh, the thing is that you have to you have to respect the lease contract. So, if it expires in 2030 pa, deantayin mo 2030 bago mo ma magamit ang property. Although, you will now be the one to collect the rents. No? Kasi, as the new owner, you are entitled to the fruits of your property. Stop na yung si dating nagparenta. All right? So yan po ang bandayan natin when it comes to uh, problematic annotation and ito ang favorite ko itong rule 74 of the rules of court. Now, if I think many of you have seen an annotation in the in the title na merong uh, subject to the provisions and liabilities uh, within of uh, for a period of two years under Rule 74 of the Rules of Court. Pag meron po kayo nakitang annotation, ibig sabihin po na patituluhan po yung property na yan through extrajudicial settlement. Ibig sabihin na angkin po ng property na yan through mana. Minana po yan. At kaya nalagay po dyan ang annotation yan. Subject to the two-year lien na pwedeng questionin ng number one, omitted heir. Baka merong heir na hindi sinali anim sila, lima lang ang ex judicial settle. Hindi nasaling isa kaya nasa abroad. Sabi niya, ay, hindi kaya may ama na yun. Bawal yan. It is an omitted air. So, kung na-transfer ang property under their names ng lima lang, it's a void one. E binili mo. E damay ang transaction mo na sa within two-year period, pap, tara, tanungin para questionin. Or, unpaid creditor, hindi nabayaran na creditor, pwedeng mag-question within that period of two years. So, ang akin, Mag-ingat po talaga kayo when it comes to buying yung freshly acquired property under uh, mana na may tatak na Rule 74 kasi it's possible nga na yung presence ng unpaid creditor at saka yung omitted heir. Ako, even if uh, lampas ng 2 year period nakita ko tapos meron pang rin nakatatak. Ang sinasabi ko, ina-advise ko sa client ko, mag-file muna tayo ng petition to cancel this Rule 74 na lumampas na yung 2 years and wala ang nagkiklaim. So, ang, papail, ang magpapail po niyan is yun pong uh, registered owner. Yung nagbebenta. Alright? So, take note of that. At marami pang ibang mga annotations, no? na ma malamang makikita natin doon na gusto natin maintindihan kung ito ba is dapat bang bilhin o hindi. Alright? So, yun po ang batayan natin. At yun po ang purpose kung bakit kailangan natin kumuha ng certified true copy ng title. Alright. Sige. So, with that, uh, we'll proceed with this uh, example ng electronic certified true copy of a title. So, I got this from www.bohlrealty.net. Ito po yung example ng certified true copy ng transfer certificate of title. So, if you'll notice here, uh, I will try to enlarge it. No? Um, makita mo dito, is yung, ito yung title number, yung nasa taas. No? And then, andito yung technical description. Okay. And then, ito yung mga, nandito yung area, yung name of owners. Okay. Now, if you'll notice a certified true copy of the title dito sa lower portion, no? Uh, makita dito ang reference number. Ano talaga siya eh, yung na electronic na nga eh. High tech na tayo. Tapos may date kung kailan hiningi. Yan sa lower left. Time, 5.08 and 25 minutes in the afternoon po na issue. OR date, ayan. OR number, ayan. And amount paid, 154 pesos. At malaman po kung sino po ang nang naging requestor nito. So, yan po, no? So, ito pong electronic certified true copy of titles. Depende kung ilang copies ito sila, no? So, meron silang ito. Three copies ito siya. Continuation itong number two. At itong number three, makita mo, is that uh, sa memorandum encumbrance, meron po siyang naka-annotate. And ang annotation po niya dito is ito nga. Liabilities under section 4 rule 74 to creditors, heirs, and other persons unlawfully deprived of participation in the estate of Juan de la Cruz, extra settled for a period of two years pursuant to Section 4, Rule 74, Rules of Court. So, ibig sabihin po, meron pong two-year lien wherein, sabi nga natin, pwedeng questionin ng unpaid creditor or omitted person or omitted heirs or other persons unlawfully deprived of the partition participation in the estate of the decedent. Okay, so yan po siya, no? Take note of that, okay? Very important itong memorandum of encumbrance na ito na dapat malaman natin kung merong bang mga problematic annotations. All right, now, ito namang uh, notice of lispendence. Ito yung example ng notice of lispendence, no? Uh, ginagawa namin ito, kami mismo ang mga lawyers, so magpapalala kami ng letter doon sa registry of deeds na sinasabing, Uh, registry updates. Please take notice that uh, there is a pending case involving uh, Jane Reyes versus Pedro Cruz for recovery possession of land described here in this title, involving this title filed by one attorney Juan De La Cruz. that's again. Entry number one four three four four. So now, if you buy a property without checking the the ROD copy, the certified true copy, and getting certified true copy to determine all these annotations. Kasi, remember, yung adverse claim, yung notice of dispendence, yung uh, hindi mo makikita yan sa sa ano sa original owner's copy of title kasi yan pong klase na mga mga document na yan is that these are involuntary transactions no? involuntary transactions in the sense that um, hindi kailangan yung original owner's copy para ma-annotate ito kaya nga, dapat po talagang kumuha tayo ng tiyatawag nating uh, certified true copy to determine this one so if bumili ka without getting that and under the mirror principle is that and it is binding to the whole world no because everything annotated on the title is actually a notice to the whole world. Hindi ka pwede magsabi, I'm a buyer in good faith. Hindi ka man nagkandak ng due diligence. Hindi ka man nagcheck ng mga notices dyan or mga annotations dyan. Therefore, you cannot uh, buy can be considered as a buyer in good faith. And therefore, you buy it at your own risk and that if you buy it and transfer it, mag-carry over po yan siya. Nakatatak po yung respondents or yung adverse claim nung na claimant. No? So, take note of that, no? So, having said that, let us just assume na malinis ang ang adaptations. Wala, walang problema and everything. So, what is the next step that you will do? Okay. Certified through copy ka na. Malinis, ha? Malinis. So, next is that you have to know the seller or kung donate, kung sino yung donor, no? You have to know these people and the first thing that you should ask is that uh, who is this uh, is the seller married kasi kung married si seller eh kailangan po na meron pong marital consent right so alam po natin yan kailangan po ng marital consent and if the seller is married uh, the question again is that is the property co-owned by two or more persons kasi kung co-owned by two or more persons usually there are two kinds of co-ownership no yung forced co ownership na kapag uh, may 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 namatay tas merong heirs forced co ownership sila merong iba naman they would buy properties magkaibigan they would buy properties and malagay sa pangalan nila in title and hindi naman sila kano ano kaibigan lang hindi they are co-owners why because kailangan natin yung ownership ng anang uh, consent ng co-owner when selling uh, the property okay and In the case of uh, a seller who is married, <clears throat> yun nga ang tanong ninyo kanina sa akin, if it was uh, received or acquired by gratuitous transfer, romana or donation during the time of marriage, then that's the exclusive property. Even if nakalagay po doon sa title na um, Juan de la Cruz married to uh, Maria de la Cruz, the name Maria de la Cruz is only a description that Juan is married to Maria de la Cruz. It doesn't mean that it is owned by both of them. Malaman po natin yan is because the title would bear the annotation of Rule 74. And if you get trace back documents, makakakuha po tayo ng extrajudicial settlement or epidemic of self-adjudication. So, yun po ang, ang pamamaraan dyan. All right? Now, uh, the question is that what if kung single pa sa titulo at then no siya. Pag ang single po ang title na nakita nyo, be careful with that, okay? Because you have to ask whether or not what is your present status now. Sabi niya married. Meron ba kayong prenuptial agreement before kay kinasal? Wala. So it is assumed that the property is conjugal. Remember anything that you bring to the property, no? Anything that you bring to the to the Uh, to the marriage becomes now a conjugal property of the parties all right sige marami nagraises ng hands but maybe i will answer you after this no uh i will answer you para tuloy-tuloy po tayo no okay i know it sounds interesting sa inyo ito mga topics natin all right so that's it no and is the seller married to a foreigner now Remember, if the seller is married to a foreigner Huwag kayo mag kasi Ang foreigner man, hindi man siya uh, Allowed to own real property the Philippines So, kung nakalagay doon na uh, Yan nga, Maria de la Cruz married to uh, Tom Jones American National Hindi na kailangan na marital consent ni Tom Jones di ba? And except kung condominium unit ang binibenta Both of them should sign Alright? So, the foreigner as well as the uh, Filipina O Filipino for that matter Alright, ano pa? Uh, is the seller a corporation? Pag ang nagbebenta po is corporation, well, uh, ang, kailangan niyan is that kingingyan po ninyo ng uh, secretary certificate at saka board resolution na yung pipirma is authorized talaga. Remember that this corporation is artificial being. Eh. So, kailangan po natin ng, ano, ng tawag dito ng, ng board resolution and secretary certificate showing the authority of that person to sell this property owned by the corporation. All right Klaro tayo dyan, ha? And then, ano pa? Is the seller represented by an attorney in fact? Yan. Kung may attorney in fact, dapat merong SPA. Uh, dapat SPA na legit, no? Talagang uh, totoong SPA. At saka mas buti nga, updated one. Okay? So, kung merong attorney in fact, SPA lang po kailangan natin na duly notarized by a legitimate notary public. All right, what else? Now, um say natin 'no, It, ito yung ito yung ito yung concept natin kanina. Yung basic seller married, it uh, co-owned, married to a foreigner, corporation, third Himay-himayin natin ng konti. So, if what if the seller is married nga? Okay, um, married ang ang seller. So, ang dapat ating alamin nito is that meron bang prenuptial agreement para isa lang makabenta. Baka separation of property sila. Kaya kung meron, no problem, isa lang magpirma. Pero kung may prenuptial agreement, dapat nakatatak yun doon. Makakita ninyo doon sa kanilang marriage contract na separation of property sila. Okay? And then, um, meron pa itong alamin natin is when is the date of marriage. Very important ang date of marriage, no? Because uh, under the family code, kapag uh, yung August 3, 1988 kasi ang bandayan natin. Kasi pag kinasal kayo noong uh, married on August 3, 1988 onwards, absolute community of property. Married on August 2, 1988 and downwards po, conjugal partnership of gain. So, karamihan naman si kinasal sa atin dito August 3, 1988 pataas. So, kapag nagkasal tayo without prenup, ang mangyari niyan is that, na absolute community property ang regime wherein what is yours is mine what is mine is yours yan po ang rule niya no so ang tandaan po natin na date August 3, 1988 yan okay ito na yung sinasabi ko single na the title but married at the time of the sale so if it is uh, married sila August 3, 1988 then therefore it is absolute community of property both of them must give consent kahit na single na nakalagay kaya Very important po, maganda kayo ng due diligence. Ma'am, single kayo dito sa title. Are you married now? Minsan, mag-atik-atik sila. Oh, hindi, hindi ako married. Pero makita mo, merong wedding ring. Ma'am, patingin daw ng valid ID mo. So, maghingi ka ng valid ID like passport, at saka yung, ano ba yung mga IDs na merong uh, indication na kanyang civil status. Yun ang hingin mo, no? So, with that, malalaman mo kung anong status niya. And kung malaman mo na married siya, then you have to tell her or him that you have to let the spouse sign. Sabi niyo, wala mga siya, kasali, akin mo yun, single ako. No, sir, kasi August 3, 1988, kinasal kayo in a Bob it's automatically absolute community of property. Alright? So, take note of that. Kasi pag pinush ninyo ang issue at binili nyo ang property, and then later on, question noong yung asawa, dako, delikado, ma, ma maka-question at mabubulabog ang inyong sale transaction. At saka yung ikaw bumili, mabubulabog ang pagbili mo sa lupa. Alright. Ano pa? And then, ito pa. Married but divorce abroad. Now, take note that kung divorce po abroad, that divorce is not recognizable in the Philippines. Therefore, that particular person is should still get the marital consent of the husband or wife or the spouse maybe, as the case may be para to sign. Unless yung divorce nila sa abroad is judicially recognized here in the Philippines. Kaya nga, kung may divorce abroad, tapos gusto mong iparecognize sa si Philippines, you have to file a petition for recognition of divorce in the Philippines. Ayan. Pag may i-recognize sa Philippine court yan, yes, valid, then therefore, divorced na kayo then therefore separated na kayo. But you have to know what how did they settle this particular property? Was it named or given to the particular person a property? No, ito ba yung usapan nila sa divorce na itong property na to sa yun na ito? Ayan. So in that case, kailangan ma-determine natin yun para makita natin na allowed pa na siya magpirma on her own. right? Sige. So even kasi kay divorce pero tahimik naman pag sinabi about sa property, then it would still be assumed na parang may co-ownership pa rin sila doon. Okay. And then, meron pa itong um, married but separated in fact Yan ang importante malaman. Kasi sir, 20 years, 30 years na kayo hindi nagkikita ng husband. Oo nga. Pero nakalagay naman dyan sa inyong uh, title is that married to. Wala tayong magawa. Eh, kailan, hindi ko na siya makita, sir. Baka patay na, sir. Dead na yon Sabi ko, well, meron kang death certificate. Wala. So, married pa rin kayo. So, kailangan pong magpirma siya. Unless, makapakita po kayo ng prenuptial agreement na separation of property kayo. Or unless, makapakita po kayo na ng kasulatan na uh, ito ito'y minana ninyo at kung niyo ito, makita ko sa Rule 74, And therefore, this is your exclusive property. Pwede mo ibenta kahit walang pirma yung other spouse mo. Ayan. So, yan po, no? And then, ano pa? ah uh, ito. There is a decree of annulment or annulity. Sir, annulled na kami. Nullified ng marriage namin. Meron kami desisyon. So, ibig sabihin, I could now, uh, I could now sell this without the marital consent. Nandali, tingnan muna natin ang decision. Uh. Sa decision ba, nakalagay ba doon na na-award sa iyo itong property na ito? Tingnan, tingnan. Ay, oo, awarded nga pala sa iyo. Oh, sabi ko na sa iyo, sir. So, tuloy na tayo magbenta. Wait mo na. Ito mo ba ang decree of annulment or nullity ninyo? Napa-register mo na ba ito sa LCR? Napa-register or napa-annotate mo na pa -annotate ba itong decision doon sa Registry of Deeds? Napa-annotate mo na -annotate ito? pagtingin sa certified true copy, wala. Ay, ah, panotate mo. Kasi kung hindi mo ipanotate yan, nahanapan ang marital consent ng ROD. Ah, okay. So, ipanotate para makita doon na awarded sa kanya yung particular property sa kanilang decree of annulment or nullity na gigrant ng korte dito sa Pilipinas. So, in that particular instance, you will be able to, you know, uh, be able to uh, sell the property without the need, no? of the consent of the other spouses kahit na married to ang nakalagay sa title. Kasi nga, may annulment, tapos na award talaga sa kanya sa decision ng annulment and na pa annotate sa registry of deeds. Okay, that's it. Remember that, ha? Okay, ano pa ba? Um, next is itong may decree of legal separation. Yung sa decree of legal separation, the same. Kailangan na-award sa kanya yung property at the same time na annotate din sa registry of deeds. So ano ba difference sa annulment at saka legal separation? Sa annulment lang, ang difference lang nila, status is that sa annulment, pwede ka mag-asawa ulit. Sa legal separation, hindi ka pwede mag-asawa ulit. Mag-uyab-uyab ka lang. Ah. Boyfriend-boyfriend, girlfriend-girlfriend ka lang hanggang dyan. No? Because you are still married. But you are entitled to live each, separately with each other. And yung yung property relations niyo severed na. Ibig sabihin, kanya-kanya uh, na kayo nang, nang bilihan. So, what I'm trying to say is that basta yung kanyang decree of legal separation ipanotate talaga sa LCR at the same time sa ROD. Okay. That's it. And, kung yung co-ownership rules, sabi ko sa inyo, uh, different kinds of ownership no? May voluntary co-ownership, yung kayo-kayo mismo nag-usap na magbili ng property. So, pag magbenta isang co-owner, kailangan lahat mag-consent. Okay. Pero tayo forced co-ownership yung namatay nga as heirs. No? Yan ang forced co-ownership. And then, uh, remember that the co-owners, they become co-owners from the time of death by operation of law. Ano yung sabi ko kanina? Pag sabi ng doktor, 2.35, time of death. Okay. So, yun po ang time immediately na itong mga heirs na ito automatically become co-owners. Whereas, in voluntary co-ownership, pag execute nila sa document, that's the time that they become voluntary co-owners on the property. Okay. Take note of that. Ano ang mga tandaan natin dito? Okay. Number one, is your client buying a portion or the whole lot? Kasi kung portion lang ang babilihin niya, dapat ipasubdivide mo Okay. The moment it is subdivided, then, let's say, there are four uh, lots. Lot one, two, three, four. Now, tapos ang sabi nung isang air ibenta ko itong lot 1 sa iyo dahil akin ito hanapan niyo muna ng partition agreement meron ba kay partition agreement na nagpapatunay na ito ang isa'yo? na nag-agree kayo na sa pag-partition niyo ito kay lot 1 kay Ana kay Bea, kay Doti kay Katy ganoon no di ba so kung na meron na kay partition agreement at na notarized yun, edi pwede mo nang bilihin yun. Wala nang co-ownership na nangyari sa kanila kasi subdivided na. And meron ng agreement kung paano ang pag-own noon. ba? Diba? Pero kung buo pa si portion pa lang siya, pero tapos wala pang partition agreement, yung portion na yan, pwede pa rin mabenta, but everybody must sign. Kasi co-ownership pa rin sila kahit na nabiak na. Kasi wala pa assignment kung kanino yung portion mayari. Alright? So, that's how it is. Alright. So, I hope you get that, ha? Huh? And then, uh, who are the heirs? Now, kailangan natin manaman ang heirs. Names of spouses and address. Kasi ang, ang heirs, lahat, no? Compulsory heirs, yung surviving spouse, tapos yung mga descendants, tapos yung mga illegitimate. Kaya nga, ito, ang pinaka uh, masalimuot na na trabaho sa lahat, itong pag-determine ng heirs. Kasi they would say, lima lang kami, yun pala, pito sila how would you know it unless you are uh, knowledgeable about their background and family and well the best thing to do para malaman ito technique ito ha i'll give this technique to you is that um gingin mo yung mga birth certificates ng mga heirs sila mga, mga anak no alam mo sa birth certificate po makikita doon pang ilang anak siya sabi niya abinon uh, third son fourth son So, kung tatlo lang sila, sabi na tatlo lang kami, eh, bakit sinabi dito pang apat ka na? Sabi <laughs> sabihin may isa pa. Ba't mo mo sabihin? Doon mo malalaman sa birth certificate. Yun ang technique dyan. Tingnan mo na birth certificate, tingnan mo pang ilang anak na sila para makompute mo kung ilan sila. Tsaka yung body language law when they say, malaman mo yan, mapansin mo talaga yan. Eh. O sige, under oath ha, baka magloko kay sa akin. Ah, uh, ma makukulong kay dito. maga no. Bakit kailangan ng spouses at address ng mga heirs? E, sabi mo man sir, eh, exclusive property man ito ng mga heirs. Hindi naman kailangan ang marital consent ng mga asawa ng mga heirs. Totoo. There's no question about that. However, ang registry of deeds Nagrequire na ilagay ang pangalan. Not necessarily because that they are co-owners, but just a description that you are married to this person. Otherwise, if you will not put their name, hindi yan i-register ng registry of deeds. I-deny ang registration. Okay? So, kailangan ng name ng spouses. And take note, the valid identification. Basic po yan, no? Na lahat, or kahit anong klaseng seller, valid identification po ang kailangan natin. Alright. Next is that, um, itong How many are the heirs? Of course, yun yung sabi ko kanina. And what else? Where are the heirs? Kasi may ibang heirs na okay, swerte lang yung heirs na swerte lang heirs na nandito lang sa isang lugar. no? But how about yung nakakat sa abroad, na sa yung isa na sa Manila, yung isa na sa Cebu, eh, nandito sa Davao transaction, you have to get the proper SPA from them. no? To ang SPA nila meron pa talaga akong form talaga na ginagawa niyan hindi basta-basta SPA it is an SPA to settle the estate of the deceased parents tapos uh rin settle the uh, to sign the extrajudicial settlement okay lang kung sa pangalan ng mga heirs lahat as co-owners no pero kung sa pangalan pa kasi ng parents nila kailangan pa nila bayaran ang gawa ng extrajudicial settlement And babayaran pa lang estate tax, which pag magsabi sila ng net, hindi kasama yun sa net. Sila ang in-charge doon sa pagbayad ng estate tax. Alright? So, are the heirs alive? Kasi may ibang heirs kasi. Yung tanong nga noon, yung lolo sa lolo pa. Uh, may right of representation pa kasi. So, kung yung isang heir hindi patay na pero may mga anak siya, yung mga anak niya ang magre-represent doon sa namatay na heir. But ang isi-share lang nila is one share lang nung namatay Kahit na lima sila na mga anak nung namatay Ayan, ganyan ang rule, no? So, you have to remember that What else? And are there illegitimate heirs? oh, important yan Kasi pag hindi mo masalik illegitimate heir Tapos, kayo-kayo ah, lang mga legitimate Tapos, malaman niya Ako, pwede siyang maka-question sa transaction At baka ma-void ang transaction ninyo because he is entitled to one half of one what one half of the one share of the legitimate. But remember, ang illegitimate heir na dapat is an acknowledged illegitimate heir. Kasi meron kasing pa illegitimate illegitimate anak ako niya ng tao na yan, hindi eh, naman siya kinikilala. Kailang acknowledge by usually sa likod may affidavit of paternity at affidavit to use the surname or mayroon talagang proof na doon siya si do not nakatira sa bahay nila or binibisita or talaga may relasyon sila ng bata na illegitimate, no? So, which can be seen by videos and pictures, no? So, yun po ang proof na acknowledge po siya na illegitimate heir. Marami pong umaabot sa court niya, no? Na naki-claim yung uh, illegitimate heir and sabi niya hindi yan siya acknowledge, but the uh, illegitimate heir would uh, prove, no? May pictures kami ng dad. Mayroon kami video na kasama kami. Tapos next na naman tanungin nila, hindi yan siya kadugo. Hindi yan siya anak. Then, magkakaroon na naman ng DNA test. Ngayon, madali na lang talaga i-prove affiliation. Unlike noon, very difficult i-prove affiliation ng ano kasi you really have to, wala man DNA noon. Really, hindi naman pwedeng kamuka sila yun lang. <laughs> so, ang pag-prove the affiliation very difficult before. But now, it's very easy. All right, what else? Um, existing creditors at the time of his di Diba? Sabi sa inyo, baka merong uh, unpaid creditor. Kailangan kasi isettle yan. Okay. And what else? Ito, meron bang minor heirs? Ito very important So, namatay yung parents, tapos may mga heirs, surviving spouse, tapos may tatlong children. Now, two children are of legal age, 18 and above. Yung isa is 17 years old. Minor. Sabihin mo, sige lang, sir, minor na next year, mag-18 naman dyan siya. And, actually, sir, wala may problema kay gamiton man na muna, uh, itabi namin yung pera. Now, if you will agree on that, delikado ka. Remember, that that share of that particular heir, that minor heir, kanya yan. Hindi yan pera ng asawa. Kasi baka sabihin ng surviving spouse pagbenta, kunin niya lahat sa mga bata. No. Maring may 50 plus 1 si surviving spouse, pero may tagwa one share yung mga bata. Kanila yan. Now, uh, in that situation, meron kaming uh, nangyari niyan with uh, Bebot Kainong noon. Ganyan talaga, 17 years old, tapos tatlong buwan na lang. Sabi ko, antayin na lang natin after 3 months, hoping na hindi mabenta sa iba. Sabi ko, magpa-earnest money ka na lang sa mother. Anyway, kahit pa paano, uh, meron ng at least 50 plus one, na nabenta ng mother na na bound na pati yung mga dalawa then after that pag magdating na sa legal age saka naman ipuli paid so nangyari naman pero meron naman akong isang klente which in fact I will have a hearing this coming Thursday minor talaga yung bata namatay yung parent gusto niya ibenta sabi ko we have to go to court and ask for a approval no kasi ang bata is about uh, 12 years old pa and we have to sell the property and Meron ng buyer, everything and determine determined amount Now, the question is Is that uh, allowed under the rules? Yes, pwede po magfile file ka ng petition in court Now, when you arrive in court The court will tell him The surviving spouse Oh, magkano ang share ng minor dito? Ito po, ang share niya Mga around 3 million Mag-post ka ng bond ha Because ikaw maging administrator Ng property ng bata And, batayan ko ha yan, 3 million yan, ipasok yan sa bank tapos kung meron kang withdrawals dyan, ipaalam mo sa akin. Kasi kailangan para lang yan sa sustenance ng bata sa kanyang skwela, etc. etc. You cannot just use that at any means na gusto mong gawin. Yan, ganun ka-strict to pag dumaan sa court kasi the court will now be acting as a guardian, no? a judicial guardian to say na you cannot do this, you cannot do that, you cannot do this. Every time you act using that property of that uh, um, minor, you have to as permission from the court. Okay? So, yan po ang importante pag may minor heirs. All right. Sige. And then what else? Ito. What if a seller married to a foreigner? Oh, no problem man yang married sa foreigner, no? Kasi basta condo is that both of them should sign. Pero pag hindi condo and agricultural land or house and lot dito sa lupa. Therefore, ang foreigner walay labot. The only way that the foreigner gets interest over the property is that if the Filipino wife dies ahead. Okay. The Filipino wife dies ahead and because under the rules is that ang um, the surviving spouse is considered as a compulsory heir. So, magkakaroon siya ng share together with the children or kung wala silang children together with the brothers or kung di, To the ascendance. Kung walang ascendance, with the brothers. Meron nga ako situation ngayon wherein uh, namatay yung asawa ng foreigner and wala silang anak. Wala na rin silang magulang yung babae. So, the foreigner shares or inherits together with the siblings. Okay. So, that is a queer scenario but is that is allowed under the 1987 Constitution. Sabi ng Constitution, save in cases of hereditary succession, Uh, uh, private ownership of lands belongs only to Filipino citizens. So, <clears throat> kung hereditary succession na matay, even the foreigners may own real property in the Philippines. Okay. What else? If the seller is a corporation, well, ang importante, sabi ko sa inyo, kailangan natin ng board resolution and secretary certificate. Remember that the corporation is a person. Pinapatakbo lang ng mga tao. That person, an official being created by law, can be sued, can sue, can own properties, can lease properties, can mortgage, can buy, can sell. Pero, ang nagpapatakbo ang mga board of directors. So, in that case, para hindi maging ultra-virus ang action, ang ibig sabihin ng ultra-virus, outside the powers of these people, is that kailangan po merong board resolution showing the authority of that person to sign the, the deed of sale and a secretary certificate for that matter. Alright? So, yun po ang tandaan. And then, doon sa attorney in fact kanina, represented by attorney in fact, siyempre may SPA, at kung nasa labas po siya, paring uh, uh, SPA or apostille na consularized, uh, consularized SPA or apostille. Okay. Yan po example ng apostille. Okay. Take note that in the special property attorney, nakalagay sa po doon sa SPA. Bantayan po nyo. Hindi lahat po SPA, SPA na ha. Kailangan nakalagay doon na ang authority nung magbebenta. Naka-state yung title number, technical description, baka amount, anong authority nung mag- attorney in-pack is pumirma at tumanggap ba ng pera under his name or under the name of the seller or principal or i-deposit ba. Klaro talaga doon ang authority ng is the attorney in fact and it must be an special property attorney to sell real property. Kung nasa labas po sila, ang choice nila is that you can go to the consul. Maraming nagreklamo sa akin na mabagal daw sa consul kay matagal daw ang appointment. Sabi ko, anong country kayo sa US? Okay, that is a member of the Apostille Convention, the Geneva Convention. So therefore, Pilipinas member din kasi doon sa convention na yon is that kapag apostillized ang document, eh, pwedeng gamitin na dito sa Pilipinas as if parang consularized documents na siya. So, paano bang ginagawa ng mga Pilipinos abroad, overseas Filipino workers who wants to buy or sell properties here in the Philippines? So, ang ginagawa niya la is that gawa ng SPA, klaro din yung terms and conditions kung ano yung authority ng attorney in fact. And then, uh, pupunta sila ng lawyer doon sa US. Let's say, California na uh, notary public. Pa notary public nila yon, Papirma. Then after that, dalhin nila sa Secretary of Foreign Affairs ng California and they will state of ito, state of Alabama itong example natin dito. palakihin natin ah. Para maklaro nyo. Ito, state of Alabama ito. Apostille. Okay? So, doon pumunta siya. Then, in inapostil tapos i-attach yung yung document na SPA. Tapos ipadala dito sa FedEx sa atin sa Pilipinas, pwede na 'yon gamitin. Pwede na ba 'yon? 'Yun lang? No, kulang pa 'yon. Gawa na naman tayo dito ng acceptance of the SPA by the attorney in PAC. Okay, nandito man siya sa Pilipinas, ganyan siya, nasa Davao siya, gawa natin siya ng acceptance. So, dalawa mangyari, SPA and the acceptance. Join me yan at mo yun sa deed of sale, go to go na tayo. Pwede na yun. Alright? So, very clear po tayo dyan ha sa uh, discussion na yan. So, let us uh, talk about now the documents, no? Na usual document, uh, start na tayo sa documentations, no? Now, in documentations, uh, remember, ang number one natin na makikita itong deed of sale. Okay deed of absolute sale tapos meron din tayong kaya na deed of donation napagrararan natin 'yan no gratis bigay po 'yan no uh, walang bayad deed of sale merong bayad po Nung elements po ng deed of sale is that there must be a meeting of the minds there must be consideration tapos both parties have complied with their executory obligations na bigay ng isa bilateral obligation to pay and to deliver the property on the other hand yung kabilang then magkawa sila yung deed of sale consummated and transactions okay deed of donation naman i-donate and kailangan may acceptance now in order to be valid ang deed of donation dapat it must be notarized meaning public document ang deed of sale kahit hindi notarized okay lang pero pag i-gamitin mo yun sa registry of digital transfer and title hindi tanggapin so kailangan ng registrable deed of sale so kung hindi kayo nakagawa pwede mo i-demand yun doon sa seller na magwa tayo ng registrable deed of sale. At sika, hindi siya pwede maghindi. Okay? Ang deed of donation, kailangan talaga notarized, accepted, in writing, para matanggapin ng ROD. Otherwise, kung hindi ganun, void po ang transaction. Okay. Take note, ha? And then, extrajudicial settlement of estate. Take note that kung maraming heirs, at tawag niyan, extrajudicial settlement of estate. Kung isa lang po ang heir, ang tawag po niyan is affidavit of self-adjudication. Okay sa laman ng heir, so siya lang isa mag-adjudicate among himself, uh, by himself Ang property. Pero extrajudicial settlement of estate pag marami po. No? Ibig sabihin, may namatay at itatransmit na nga yung property doon sa mga heirs and ang document needed para no para matransmit is extrajudicial settlement of estate tapos it should be notarized para it is a registrable piece of public document. All right Okay. And meron ako i-discuss pa sa inyo isa Para lang sa kaalaman ninyo Itong deed of sale with assumption of mortgage Now, alam mo ito, itong deed of sale with assumption of mortgage Is that it's a kind of document that needs extraordinary diligence po magbili no? Kasi remember that when you buy a property na naka-mortgage okay? And ngayon naka-mortgage sa bank Tapos ang bibilihin mo babayaran mo ng full, walang problema. Because ang gagawin natin, contract to sell, na kapag nabayaran na ang bank and ma-release na ang title sa uh, release ang title plus ma-issue na yung release and cancellation of mortgage, I'll pay you in full, gawa na rin tayo ng deed of sale, yun na yan, paritan, kaliwaan, there's no question about that. However, I'm talking about a deed of sale with assumption of mortgage, kakatulad sa pag-ibig. You buy a property na 20 years to pay. You assume the mortgage. Ikaw magpatuloy ng ng monthly amortization niya. Tap, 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 tap. Kahit yung mga finance, bank financing, ikaw magpatuloy sa monthly amortization. Now, pwede man yan. But if you will go to pag-ibig, na pag-ibig would say, wala, wala, hindi kami kasali dyan sa transaction ninyo. Kami, i-recognize lang namin sino yung borrower. Now, at the end of the day, pag abot ng 20 years, is that, i-release, pag mapuli paid na to i-release namin ang title kay Mr. Uh, borrower. Kayo nang bahala niyan. Okay lang yon no? Eh, the problem is that, ay eh, 20 years na yun, nabayaran mo na si Borrower, makita mo ba ba yung nagbenta ng property? Ikaw nag-assume ng mortgage, makikita mo ba ba sila? Uh, yung problema ay, what if kung patay na? Meron kang hawak na deed of sale, mortgage noon, gamitin mo after 20 years, ay grabe penalty. Kung may SPA ka noon to get the title and etc. Eh, di ba sabay natin, ang SPA is that uh, kailangan na updated. Kasi dalhin mo yung 20 years ago SPA, sabihin ng pag-ibig, then nali update yan, baka patay na yung, <laughs> yung nagbigay niyan. So, ano ba ang remedy nito ngayon? Di ba? So, mahirap, no? This is a one uh, deed of sealed assumption of mortgage. Very difficult. So, what I did was to create a video for this para maintindihan po ninyo. And I'm going to share the video sa inyo para po uh, you will be able to understand, ha? Huh? Okay. So, I will discuss this and show to you the, the video. Good morning. Welcome back to our lecture room. So, today, pag-usapan natin itong isa sa mga katanungan ng ating mga subscribers. No? Very timely po itong question nito regarding pasalo. No? Ang dami po kasi talaga pasalo ngayon. Paano po kapag bumili ako ng lupa ng pasalo attorney or yung sinatawag natin need of sale with assumption of mortgage, yung meron pang uh, babayaran sa banko or sa pag-ibig, Paano po yun? Alright. And, ang um, second question niya is that, sabi kasi nila, didot save with the assumption of mortgage and SPA lang. Pwede na lang. Hmm. Okay. Let us try to discuss these things. Okay. So, ito siya si Claire. Thank you for that question. No? So, ito si Claire. Uh, nakabili siya na ang house and lot. Yan. Very nice house and lot. And, she bought it Good morning. Welcome back to our lecture room. So, today pag-usapan natin itong isa sa mga katanungan ng ating mga subscribers, no. Very timely po itong question nito regarding pasalo, no. Ang dami po kasi talagang pasalo ngayon. Paano po kapag bumili ako ng lupa na pasalo attorney or yung sinatawag nating deed of sale with assumption of mortgage, yung meron pang uh, babayaran sa bangko or sa Pag-IBIG? Paano po yun? Alright. And ang second question niya is that sabi kasi nila, of sale with assumption of mortgage and SPA lang. Pwede na daw. Hmm. Okay. Let us try to discuss these things. Okay. So, ito siya si Claire. Thank you for that question. No? So, ito si Claire. Uh, nakabili siya ng house and lot. yan Very nice house and lot. And she bought this through in-house financing sa developer or through bank financing still from the same developer or uh, from uh, pag-ibig. Uh, pag-ibig kasi member siya ng pag-ibig. Now, may binayad siya na down payment tapos yung balance po niya is that uh, spread ito siya for about, let's say, 15 years to 20 years to pay. Okay. Karamihan naman, depende kasi sa edad, is that kung the, the older you are, the shorter ang ibibigay nila ng term. Kung the younger you are, like in this case, Kay Claire pwede 20 years. Now, Clear wants to dispose the property kasi papunta na siya ng Canada. Nurse na siya. Eh, gusto ko po ibenta na ito. At meron namang magsalo ng obligasyon ko from the bank or from pag-ibig or from the in-house financing. And here is Leo. Willing siya magsalo doon sa uh, loan obligation, apate, tsaka bahay. Pero magigig kanya na. So, ang tanong ngayon ni Leo and Claire here is, Sir, ano po ang gagawin namin? Eh, may loan obligation pa po sa banko. Let us assume that ang pasalut na no, amount, no, na payag si Claire na ibabayad sa kanya ni Leo is, let's say, 1 million pesos. And then, ang loan balance nito sa bank, in-house financing, or sa pag-ibig, let's say, 1.5 million pesos. Take note that if they go to pag-ibig or the bank or sa developer and they say, ako na po ang magpapalit, ako na po ang magsasalot nito, sabihin ni, ni Leo doon sa bank from Claire, to sabihin ng bank, in-house at saka pag-ibig. Ang ano po ang transaction yung dalawa, inyo lang po yon out kami dyan. Basta ang amin, pag paid po ito, ibibigay po namin itong uh, title at saka cancellation of documents kay Claire. kasi siya man ang original borrower. Siya man ang borrower na kinikilala namin. Pero wala po problema kung ibayaran ninyo in everything. Pagawa lang kayo ng deed of sale with assumption of mortgage plus SPA. Pero inyo lang yan. We will not recognize you, Leo. Ah, okay lang po ba yun? Okay lang yan. Hanap kayo ng lawyer doon para gumawa niyan. Okay lang yun. Now, that is the scenario. Pero iba yung scenario na kapag ipulipaid ni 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 Leo si Claire ng pasalo amount na 1 million plus the 1.5 million. Uh, that's different kasi immediately thereafter, mga ilang weeks lang, lalabas din yung title and cancellation of documents. Pwede na silang uh, mag... Uh, ma-transfer kagad yung title niya. So, iba po ang proseso noon. It would be a contract to sell. Then, the moment maglabas na po yung, yung title for, let's say, after two weeks, then saka sila gawa ng deed of sale ni Claire. Pwede yung ganun. So, ang full payment is mangyari ganun. That's a different story. Ito, gusto ni ni Leo, i-continue niya yung 20 years to pay. And approved naman din na, but it's still under nga, under the name of Claire. Hindi pwedeng malagay sa pangalan niya. So, having said that, ang gagawin na document, base sa advice, is a deed of sale with assumption of mortgage. Tama nga naman. Basta importante lang po, gumawa kayo ng deed of sale with assumption of mortgage, kayo ni Leo and Claire, kayo pong buyer and seller, dun po sa legitimate notary public ha. Dahil alam po natin, legitimate notary public is that kukuha ng valid identification, i-assertain ang identity ninyo, and then second is that i-ask ng ng uh, notary public kung naintindihan nyo ba itong pinipirmahan nyo, is it voluntarily or freely done, no? Wala ba kayo na punwersa, wala ba kayo tinakot, di ba? So no force intimidation. So yan, na yan ang attestation namin sa notarial acknowledgement. So aside from the deed of sale resumption of mortgage, eh, ito ang SPA. Yan. So merong special power attorney si Leo. And take note, yung seller and principal buyer attorney in fact, siya yung buyer at attorney in fact. Si Claire itong seller at principal. O, siya yung nagbibigay ng authority ngayon kay buyer. Now, once matanggap na ni Clear yung money, wala na yung challenge din yun siya sa Canada. So, naiiwan nito ngayon si Leo na lang. So, meron siyang authority daw. Number one is to uh, make full payment of the mortgage obligation and all fees or pwedeng dahan-dahan. So, si Leo na po yung magbabayad doon monthly. Doon sa financial institution. And the resibo is nasa pangalan pa rin ni Claire. Siya man kasi ang maghahawak niyang paper na yan. Okay. Hawak niya yung paper na yan, yung resibo na yan. Hanggang mapuno niya for 20 years. Now, upon the moment mapuno niya 20 years, another authority na meron siya is to claim or receive the duplicate owner's original copy of the title. This one. And the cancellation of mortgage documents and Receive all necessary documents. Kunyari, title number 14344. So, meron pa siyang karapatan kasi pag makapulipaid na siya. Alright, and to do other things, no? To sign papers, documents, or papers necessary to consummate the authority of the attorney in fact. Okay ba yan siya? Well, okay naman yan siya. Ang um, problema lang yan kasi is that pagdating ng 20 years, tapos na rin ng bayad si si Leo, mag-complete na niya yung payment scheme, no? Ng monthly payments. Uh, Diyan na po padarating ang usual problems na napansin ko in my actual practice here in my office at lumalapit sa akin na mahirap na gawa ng solusyon. Alright, what are those problems? No? So, here is the seller principal, si Claire. Wala na siya. Tapos si buyer attorney impact after 20 years at hawak-hawak niyang SPA. Punta siya ngayon sa bank, financial institution or sa in-house financing developer or sa pag-ibig as the case may be. At ngayon, i-claim na niya kasi meron nga siyang uh, fully paid na yung yung kanyang monthly amortizations, kompleto na yung principal placentas na bayaran niya, hawakan niyang resibo and then i-claim na niya ang title, yung original owner's copy of title plus uh, i-claim na niya ngayon yung cancellation of mortgage documents kasi sa likod ng titulo niya naka-annotate yan dyan na ano yan na prendado yan doon sa financial institution no pagibig or banking or financial institution so para magamit yung cancellation yun ipare-annotate yun para ma-clear din ang title okay and e sabihin naman ng tatlong institution na ito sabi niya well uh, this uh, SPA mo is 20 years ago na ito and we needed an updated SPA ng insist mo. Sabi ko, hindi. SPA na ito. Ibig sabihin, patay na itong SPA ko. Ibig sabihin, wala na itong visa. Yan na. Pagka-pro ng problema si Leo. Tapos sabihin naman ng mga financial institutions na hindi. Uh, yan ang aming, ang, ano, uh, ang aming patakaran is an updated SPA from the principal. Kasi for all you know, baka patay na. Ano pala yung ganun? Kung patay na pala, wala na pala itong visa. Yes, yan ang sabihin niya. Okay. So, well, that is true um meron ang modes of extinguishment of agency kasi ang relationship po na nangyari kay Claire at Leo aside from buyer and seller Leo is the buyer seller si Claire is that uh, meron po silang contract of agency parang ginawang attorney in fact nga si Leo ni Claire siya ang principal so problema is that under the civil code kapag namatay ka death it extinguishes the agency so extinguish na rin yung special perpetrator niyo stop terminated ganun na or kapag may civil interdiction so suppose that the principal or si Claire was uh, sentenced to a criminal offense which carries the penalty of civil interdiction meaning the civil interdiction is that you are prohibited already while serving your sentence to vote to manage your properties to to sell these mortgage your properties So, in that case, kapag meron pong civil interdiction, extinguished na po ang agency. Terminated na po. Alright. So, uh, what if kung insanity? So, if the principal becomes insane and therefore terminated na rin ang agency. At saka, that includes yung mga comatose. Bakit? Kasi po, ang importante yung mental faculty. Kasi when the principal kasi gives you authority, parang you are acting in behalf of the principal. Parang you step into the shoes of the principal. Now, as you are doing it for in behalf of the principal, you cannot do something if that person is already insane. You cannot do something if that person is comatose because, ibig sabihin, terminated na. You could only act kapag okay siya, okay ka rin. Pag hindi, hindi na pwede. Okay? So, yun nga pa eh. Parang authority mo lang yan siya. Alright, so that is the main problem na nangyayari. And they come to the office and say, ito niya, anong gagawin namin? Actually, a problema actually, uh, ma-prevent yan siya. Because kung mag-cure tayo, malaking sakit sa ulo. So, prevention tayo. And how to prevent that is dapat doon pa lang sa pag-execute ng document. 20 years ago, inayos na po yan siya. Okay, I will tell you how it is done. So, Seller principal, buyer attorney, impact. pag meron po kayo niyan, meron na kayong deal of sale with assumption of mortgage, ang gawin po nyo is that umingi po kayo ng special power of attorney coupled with interest. Yan po yan siya. Bakit po attorney? Okay, itong special power of attorney coupled with interest, eh ganun pa rin ang nakalagay niya. no? Uh, number one, to make uh, full payment of the mortgage obligation, which nagawa mo na. And after 20 years, ready ka na to claim or receive the duplicate owner's original copy of transfer certificate of title number 14344 plus yung mga cancellation of mortgage documents no? and all necessary documents plus to sign papers, etc. Pag specifically coupled with interest po is that makita yan ng, ng financial institution, tatanggapin nila yan. Basta as long as nakalagay po itong words na ito. Ito, that this agency shall remain in full force and effect even after the death, act, or condition of the principal since it has been constituted in the interest of the attorney in fact who is Leo by reason of the deed of sale with assumption of mortgage. Okay. In fact, maganda pa ilagay niyo doon pa rin na, that, the attorney in fact Leo is authorized to sell it to himself or to another person he wish. So that in that case, pagdating ng 20 years, hindi mo na gagamitin ang deed of sale with assumption of mortgage na 20 years ago. Kasi limpak na limpak ang penalty nyo pag yun ang ginamit niya di ba? So with that SPA now, you could use it to execute a new one execute a new one a new deed of sale in your favor or to any person na gusto mo. Tapos, pwede mo pa talagang kunin ang titulo at hindi ka maki na ng financial station ng pag-ibig, etc. because it is a SPA coupled with interest. Okay, bakit po? Kasi ang SPA coupled with interest actually is an exception to the death or extinguishment of the contract of agency. Kasi once it is constituted na uh, to the, to the interest of another person, it doesn't die by reason of the death, insanity, or civil interdiction of the principal. Magpapatuloy po yan. Bakit? Kasi may interest po kayo doon. Yun lang kasi ang problema. Hindi na ilagay yan. So dapat po, SPA coupled with interest. Huwag lang yung word na sa heading niya is SPA coupled with interest. Ha. Kailangan nakalagay talaga ito at na-state doon. Ano yung mga Uh, instances na magpapatunoy na dalas siya po talaga ay SPA coupled with interest. Plus, may authority to sell to himself pa siya. Plus, to sell to another person as he may wish. So, yan po ang pinaka-importante. And I hope you learned something from this lecture. Uh, of course, uh, if you like my video, do not forget to subscribe and hit the notification bell for future updates. So have a nice day and see you again next time. Good morning. So, yan po, no? Uh, Napag-intindihan na natin ano ang SPA coupled with interest. Kukunti lang ba talaga ang nakaka-understand itong SPA coupled with interest? And mind you, yung mga mm, nagkakaroon ng problema na ganito, nakapakahirap talaga siya gawa ng solusyon, no? Alright, so, proceeding. Um, ito na ngayon ang proper documentation for purposes of, let's say, deed of sale of registered land. So, kunyari, ang nagbenta si Jane de la Cruz, no? Remember that in, uh, in executing a deed of sale of a registered land, no? You have to go to a legitimate notary public. No? I Explain ko na po sa inyo yan very important po yun sila because kung hindi po legit ang notary public it may be uh, considered as void or is not a public instrument even if uh, legit uh, even if notary public siya pag hindi siya nag comply doon sa rules of notarial practice therefore defective po ang kanyang document and it is not considered as a public instrument and therefore it is not a registrable deed now take note lang malaman ninyo kung legit yan, punta kayo talaga sa office niya, no? Doon kayo magpanotarize, dalhin nyo ang seller, dalhin niyo ang buyer. Doon po talaga, or yung attorney in fact na may SPA, apostille, consularized SPA, doon po kayo magharap talaga sa law office niya. And ito po ang bantayan nyo nung mabuti. Dapat po, yung technical description na nakasaad doon sa titulo, eksakto po, eksakto. At the same po Nang nakalagay dito sa deed of sale Kasi pag hindi insakto Naklaking problema na naman yan siya Okay, ulit-ulitin na naman siya Hindi na naman siya i-register Ng registry of deeds Okay, so bantayan po yan Okay, so eh, Ang bumili nga si Pedro Reyes From Jane de la Cruz no? Kunyari, ang buyer natin si Pedro Reyes uh, Okay, ito siya Ang tanong niya ngayon Eh Paano po ilipat ang titulo sa pangalan ko? He may have either uh, gotten it from sale of real property or donation or ambient extrajudicial settlement extrajudicial settlement with sale waiver or donation or deed of sale with assumption of mortgage. Gano'ng nung na'ten natin. At napakarabi pong requirements actually. Okay. And ano bang mga requirements at ano bang mga agencies na lapitan natin? Private is not a republic as I said. Discuss na natin yan. Tapos sa City Assessors, tapos sa Bureau of Internal Revenue, at LRA, pagkatapos sa DAR, kung uh, agricultural property siya. And ang sabi ni Pedro, what? Grabe, ang dami mo lang daanan. Yes, marami pong daanan. Na-discuss natin kanina umaga, payment of taxes. Ito ngayon, paano ngayon pagkuha ng mga papeles para dito. Okay, proceeding. So, meron na po tayong uh, certified true copy. Diba? Nagkuha natin ng certified true copy. Now, having a certified true copy, we now go to the city treasurer's office. Bayaran natin si transfer tax. No? Yung local government taxation ng 0.87% of 1% na transfer fee on uh, transfer tax on sale of real properties. And then, punta rin tayo sa City Assessor's Office. Isahan na lang para magbayad tayo ng real property tax. Kasi kunin natin ang tax declaration. Pagkuhan natin tax declaration, tingnan na natin kung meron bang statement of account. Maka meron pa siyang uh, by wala na babayaran ng mihoras or a milyar or real property tax. no So, kailangan po bayaran yan para makakuha po tayo ng real property tax clearance. So, Alright. And then, kailangan din natin ng certificate of improvement or no improvement. Ano? doon sa City as Office. So with that, uh, meron na tayong uh, latest tax declaration, meron na tayong certified true copy of title, real property tax clearance, deed of sale registered land, tapos yung certificate of improvement and no improvement. Okay. Uh, yan is idadalhin na natin po no doon sa Bureau of Internal Revenue. Kasi hahanapin nila yung latest tax deck, tapos yung deed of sale, certified true copy title, tsaka yung mga certificate of improvement kasi kung may improvement isasama yan sa pagcompute no land at saka building ang basis ng computation ng capital gain tax ng Bureau of Internal Revenue national government na tayo pupunta ngayon and gaya nga sabi ko uh, puta tayo sa UNET no one time transaction section wherein doon po tayo magpa-compute ng babayaran nating capital gain tax sa 6% and doc stamps tax na 1.5%. Okay. So, meron tayong form na pipilapan. Ang form natin na pipilapan yung Documentary Stamp Tax Declaration Return, One-Time Transaction, 2000-T, t and Capital Gain Tax Return, yung 1706. No? Pag once meron na tayong nitong mga returns na ito, ang tanong is that, uh, sa kanila ba tayo magbabayad? And the answer is no. Uh, the moment na makumpituhan na ito ng, ang uh, one, ng UNET Division, and mapilap fill up mga returns sa bangko po tayo magbabayad kasi ito po sila ang tinatawag na uh, authorized agent bank no and this should be paid ang capital gain tax should be paid and filed within 30 days following the sale whereas yung documentary stamp tax every 5th day of the month tandaan po natin always yan kaya ako gusto ko mag-deed of sale ng transaction is December 6 para buong 30 days meron ako okay para hindi ako magkahirapan mag eh, possible no nandiyan ako sa date ng december so hindi ako mahirapan mag magprocess ng title all right so anong gawin natin sa bank so once meron na computation from onet puta na tayo sa bank no and uh, of course sa bank is that uh, dadalalahin natin yung uh, documentary stamp tax declaration return tsaka yung capital gain tax return and then we pay meron po silang tiyatawag na uh, yung BIR prescribed deposit slip. Ito po yung nasa baba, no? And you will see that uh, that kind of receipt will be used now uh, in the BIR later on, no? Now, ang kailangan once na bayaran niyo nito is that kailangan is that na validate ito, no? At saka merong stamp mark na word received by the uh, by the by the bank, okay? machine validated yan siya sa return. Yung return na capital gain tax at doc stamp. Tapos yung resibo may stamp tax receipt No? The machine validation shall reflect the date of payment, amount paid, and transaction code. The name of the bank, branch code, teller's code, and teller's initial. Okay. So, ganyan po ang mangyari. Then, after that, with this validated returns plus the receipt plus the may may mga stamp na, na mark received by the AAB, the Authorized Agent Bank, And kasama natin yung uh, ating certified true copy of the title and the tax declaration. Then, of course, the certificate of with or without improvement, pati yung uh, kakaban na rin ang real property tax clearance. Plus, the deed of sale na notarized is pupunta na tayo sa BIR. No? And para i-submit ito. Take note that the BIR will, will uh, stamp On the deed of sale that it was uh, entered into in their in their received and entered into sa kanilang office kasi remember yung yung deed of sale lahat po ng pages niyan tabantian po ninyo dapat may tatak po yan ng ng BIR no then after sometime uh, usually two weeks no is that you will be able now to get paba ka yung tatawag na eCAR uh, electronic certificate authorizing registration. Meaning to say, pwede ka nang authorize mo na sa registry of deeds ang titulo. Okay. So now, the next step is to go to the Land Registration Authority sa ROD. Okay. At ang sabi ng ROD, no, ang requirements po na kailangan is yung uh, original notarized deed of absolute sale, I uh, BIR e-car, 'yung original owner's duplicate certificate of title, 'yung owner's copy ng title, latest certified true copy of the tax declaration or uh, building and latest real tax clearance. Ito po, ito po, ito po. Ito, transfer tax receipt. Ito po 'yung binayad natin sa City Treasurer. Tapos 'yung realty tax clearance sa land or building ito. Tapos 'yung certified true copy ng tax deck, no? Lahat po 'yan, meron pong stamp po yan siya, yung violet, no, na 30 pesos. At ito po, ito ang requirements nila, original notarized title of sale, na dapat merong tatak na BIR stamp on the dorsal portion of every page. Yes, yun siya ko sa inyo. Okay? BIR, electronic certificate authorizing registration, at saka yung owner's copy of the title. Alright. So, yan po siya, no? Now, when uh, you have all these documents, uh, well, uh, ito, you go to the, the registry of deeds. No? And dalandalan nyo na yan. No? Yan. Ito yung sinabi natin ng mga requirements. No? Deed of sale, tapos e-car, tapos yung kung may DAR, clearance, yan. Ito yung transfer tax receipt. Uh, of course, uh, kasama na yung original title. Now, under property registration decree, Uh, PD 1529, section 113. Sabi ng batas po is that uh, i-enter ito sa primary entry book at ilalagay rin ito sa registration book. So, dalawang libro sila ipapasok yan. Now, the moment it is registered, okay, uh, ang next step would be that uh, these documents, no, uh, tax declaration, uh, e certification, deed of sale, tapos yung e-car, tapos yung dark clearance kung meron, pati yung transfer tax no Nasabihin na natin sa uh, tawag dito sa registry of deeds with the original copy of the title so this will now be registered okay itong lahat ng transaction register makikita po niyo yan doon sa if you will get a trace back documents makikita po niyo yan lahat doon naka annotate yan doon sa sa cancel title okay and then bibigyan po kayo ng resibo tapos may EPEB kayo na na-register niyan. And then, after that is that you will be given nga yung IPEB, then you will wait for some time para, of course, maka, uh, makuha ninyo yung title. So, from uh, Jane de la Cruz, yan, nandiyan na. And then, it will be cancelled. Uh, and then, antay kayo ng oras. <laughs> Kaya ako naglagay ng reload dyan kasi, ang teba ko, bakit dito sa Dabo? Ang tagal-tagal talaga may issue ng title. Meron ako isa, one year na, hindi pa. Sinulatan ko na nga eh. And uh, after that, for waiting, for waiting, waiting. Ayun, suddenly, nandyan na yung title kay Pedro Reyes. Yay! Happy na si Pedro Reyes. Meron na siyang titulo. Alright, so ayan na. And then, uh, dyan lang ba ba mag-stop? Hindi po. Eh, pa, kailangan natin i-change rin yung tax declaration na pangalan na from Jane de la Cruz to Pedro Reyes, di ba? So, ang gagamitin po natin na document yan, yung galing pa rin sa ROD na cancelled document at saka yung traceback documents na paano ito na cancel, no? Like yung deed of sale, etc. Yan ang kailangan natin. And then, afterwards is that puta tayo sa City Assessor's Office, no? And submit it para yung Uh, tax declaration sa pangalan ni Jane de la Cruz mapapalitan na po at maka-cancel din at magkakaroon ng bagong tax declaration under the name now ng buyer na si Pedro Reyes So with that, si Pedro Reyes Ito, kamot ang ulo niya kanina What? <laughs> Sabi niya, siya masyadong transaction But, uh, matatanggap na po niya yung inaantay-antay niya na title plus the tax declaration Ayan happy happy na siya. So, declaration green kapag uh, land, pag building is blue. Okay. So, yan na po, no? So, that's it. I think uh, we have discussed that, no? So, yung taxes, yung paano pag-discuss nung, di-discuss na natin yung payment of taxes, so alam na po natin, yun, no? Yung about 11%, no? Needed na gagasusin. Ito naman yung proseso more or less, uh, ganyan po yung madaanan nyo. Kung meron mang konting additional requirements na madaanan nyo along the way, konti minute na lang. Yung mga xerox-xerox, mga photocopy, uh, ganyan, mga stamps na sinasabi ko sa inyo. And uh, mga other things na mga certifications na kailangan. Kukonti na lang yun. So with that, um, I am now ready for uh, discussion to And I will give now the floor to Mum Joyce for this. Mum Joyce? Yes, I'm done. My question is of chat box. Yeah. Hello, ask for a quarter me. Hmm. kami residential lot last 2014. Say, And then? Partial payment lang po kami. And ang nakastate po sa bid of sale namin is payable within one year po ang balance. Question po, may interest po ba ang balance namin since hindi po namin siya nabayaran po yan? Ah, well, basically, um, the truth for that matter is yes. Meron pong interest yan. No? Because uh, kung mag-claim talaga ang Strictly speaking, kung mag-claim talaga yung yung hindi niyo nabayaran, maka-claim siya ng interest pero hindi siya baka maka maka maka-propose or maka baka impose kung how much is the interest. So parang kasi for loan or for borrowing of money, it's 6% per annum, no? Other than that is 12% per annum. So more or less uh, baka singilin kayo ng interest niya na yun nga, kung um, percent per month or 6% per annum. Sige po. Hey, next question po, attorney, na wala yung isa o, o, sa original title pero may photocopy at hindi pa registered sa ROD. Pwede po ba mag-apply yung title sa DNR? Okay. Uh, hindi po sa DNR kung title po ang property, no? So I'm looking this one, ah. Um, sana ba tayong number dito sa chat natin ah para mabasahan ko rin. Mhm. Mm -hmm. yes, kasi uh, uh -huh. so kung nawala ang title yun ba ang tanong ma'am Joyce paki daw please again nawala yung usa po ba ito or USA usa original title pero mag photocopy at hindi pa register sa ROD pwede po ba mag apply yung title sa DMO hindi po kasi kung meron ng title po yan siya ma'am So, ibig sabihin, uh, you could get a new copy of title by filing a petition in court no? for the shoe ones of a, a, new title in lieu of the lost one. Yung sa DNR kasi na magkua tayo ng title is that is the first time uh, registration, first time application for a title po yun, for a patent title. So, iba po yun siya ma'am. Uh, attorney. Yes, ma'am. Yeah, this is Anna. Oh, I'm sorry to cut you. I think he wants to uh, ask it in person. Mr. Ah. Gregorio Baliong. Sige, sige, sige. attorney. Okay. Sige, Greg. Okay, Greg. ah ano po yung ato ng United States of America? Ang, ang original title, nawala po. Pero mayroong photocopy, pwede pa siya mag register sa mag-apply mag o title sa DNR? Ah, so okay. That's good. That's a very good question. Um, I think it is a USA title. Ang tanong ko is that in napa-register ba 'yon nung time na sinabi ni President Marcos na uh, nagkaroon siya ng presidential proclamation na it will have it must be Uh, entered into the Land Registration Authority Torrens Title System. Kasi, kung makakuha kayo ng Certified True Copy niyan from the LRA, ibig sabihin, register siya. Nakakuha na ba kayo ng Certified True Copy niyan sa LRA? Walang po, sir. Kasi wala daw, ano? Walang file? Oo, uh, walang file. Hindi registered? Opo. Ah, okay. So, gaano kalaki po yan? Uh, ano lang. Mga 1 hectare. Yes, you can file a, kayo ang in-possession, you could uh, ask now for uh, agricultural pre-patent sa DNR. Pa-applyan nyo po niya yan. Pwede oh, po yan. Lang. Yes, oh. Ka kaya ako dinanong kung gaano kalaki na hectares. Kasi meron kasing iba, American title sila na hindi registered, tapos umaabot ng mga 50 hectares. Hindi man, kasi hanggang 12 hectares lamang awal allowable sa first time registration ng tao. Pero sa inyo, 1 hectare, ayan, pwede, go pa applying po administrative titling under 11573 pero ang gamitin niyo niyan is that yung tax deck na kayo ang nagbabayad under your name tapos second po yung uh, yung in possession kayo kung gaano nakatagal na established niyo yan kuha kayo ng barangay clearance that you've been in possession or the owner of that property for how many years na etc so you could go to the DNR po that's a good okay, question uh, Greg oh, sige. Sige, mabuti pa. Magtanong na lang kayo kaysa basahin natin itong chat box. Raise your hands para mas maganda. Katulad kay Gregorio. Okay. O ano pa ba? Wala na mga tanong? Pero so, will accommodate, will accommodate na lang muna. Baka nahiya. ah uh, oh, sige po. Sige po. Uh, sige po. Authority. Sige po, ma'am. Uh, what's the next, ano, VP Joy? Saan ba yun, ha? Oh, Oh, uh, okay. The next one is, can a foreigner buy a lot in the Philippines even though she is a former Filipino citizen? How many square meters can she buy if she can buy? Yes po. Kung former Filipino citizen tapos hindi siya dual, ang remember na lang ninyo na na formula dito 1153. Ibig eh, sabihin, uh, one acre for residential purposes, uh, 1,000 urban land, uh, urban land yung nasa city, tapos 1 hectare rural okay tapos for business purposes 5000 square meters urban tapos 3 hectares agricultural pwede po yan nasa batas po yan siya former natural born filipino citizen right sees really eh? so, really good in english so it Ah, uh, okay. Ah, uh, attorney. Yes, Dimrod? Uh, meron kami nga bilhin na property uh, na uh, mother title pa. Pwede ba namin na uh, with extrajudicial uh, settlement with deed of sale, pwede ba namin mapaseparate yung sa amin? Yes. Uh, hindi pa kasi nila napaseparate. Pero kaso lang, uh, may babayaran na state tax. Uh, sinasabi kasi ng, I think sinasabi ng BI, kailangan ba bayaran buo yung state tax? So, pwede ba namin bayaran yung portion lang namin? Hindi. Yung buo talaga, state tax. Hindi lang nga yung state tax ng property, kundi state tax ng lahat ng property. Lahat ng property. Kung merong property sa Toril, sa Amal, sa ibang lugar, isama yan lahat. Tapos, bid sale ng porsyon ng property nyo. Now, yung porsyon, dapat meron na kayong subdivision plan duly approved by the uh, Bureau of Plans, Land Management Services. And then, may petition for splitting of title na kayo para dyan. And then, but all the estate tax po, obligasyon po nila sila magbayad yan. Hindi po kayo ang magbabayad yan. And hindi po pwede porsyon lang bayaran niyo. Lahat po yan. O, oh, lahat po yan. Ang dami kasi nilang property Hindi pa nila nabayaran yung state tax Yan ang problema And that is the problem with some people Because they are tamad Either tamad or ayaw gubasto. Sabi ko nga is that Sayang ang amnesty Kung nahulog pa sila sa amnesty Kung hindi naman Sayang din kasi meron naman din silang Two years period to Within which to To ask for installment payment Kasi uh, kung wala naman silang liquid na wala sila, hindi sila liquid, wala silang pera, pwede man sila magbenta ng property. Kung namatay sila uh, January 2018 and above, de train tax law. Kung below 2017, bababa, eh, yung amnesty. Sayang ba? So, I think you need to talk to them, no? Properly. Na para ma-segregate na yun, no? Uh, wag na lang mag-court. Although may right man kayo na ipa-court talaga sila at sabihin na i-impose mo yung kanilang obligation because that is their responsibility to perform. Uh, parang specific performance. Now, if they, uh, kung talagang magkakaguluhan yan, ay eh, mapuwertahan talaga kayo magpunta sa court kung hindi talaga sila magpayag. So, that is how it is to be done. Okay? Thank you, attorney. Welcome. Okay, next question. Attorney, tanong lang, kailangan si illegitimate kapilido sa father niya? I'm uh, not necessarily, kasi may mga illegitimate naman na hindi na apelido ng ano ng tatay. Wala mang problema. Basta as long as acknowledged illegitimate child siya. The next question attorney uh, from Ricardo Mabras, what happened po sa uh, nag-assume ng mortgage if gusto na niya transfer yung title sa name niya after 20 years? malaki po ba penalty niya? Oh, yun nga ang Ah, sige. So, ibig sabihin, hindi natin na-prevent, no? Nagkaroon ng problem. So, yun talaga ang problem is that you really have to use the... Dahil hindi niyo naayos 20 years ago, uh, hindi kayo nakagawa ng SPA coupled with interest, you have to use the deed of sale uh, na ginawa niyo with assumption of mortgage and talagang napakataas ng penalty. However, meron pa ako isang remedy dyan is that why don't you look for the for the seller 20 years ago. Baka makita nyo pa. Hanapin nyo sa Facebook <laughs> and i-search nyo, i-chat nyo. Baka pala maawa at magawa ng bagong deed of sale, di ba? So, at least, ma mawala lang yung mga penalties ninyo. No? Alright. Ma-avoid nyo lang yung penalties. Pero prepare ka rin ng extra. <laughs> oh, so, sempre kasi baka maghingi ng pampa, siyempre, Ah, uh, papa okay. pang merienda, pang pamasahe, ganun. May allowance ka na. May allowance ka po dapat. Hey, Mr. Rubesito Estrada, uh, kindly unmute po. Oh, I'm waiting. I'll let Speaking. Ano Ah, nga po tabi. Oo. Mo nag tayo. Mo, I-off mo muna yung ano mo. Ilayo mo. yan Go ahead. Okay na. Hindi na siya <laughs> ano ba? Unmute um, na lang, please. Okay, while he is fixing, siguro, Mr. Estrada, I'll uh, read na lang muna the next question. Uh, Hi, attorney. Ask lang ako na foreclosed na po lupa namin 3 years ago na sa banko pero wala naman interested mag-auction to buy our property kasi nasa liblib na lugar. So, it means po ba may tendency na uh, sa amin pa rin yung lupa? Hey. So, Nagtaning pa rin kami doon ng root crops and everything, wala namang gumagambala sa lupa namin. Can we recover it? Yes, I think you could still buy it. Uh, well, yun mo, when we say foreclosed, meron niyang period na wherein you'll be given one year to redeem. Now, pagkatapos ng one year, kung hindi niyo na redeem, is that magpa-final uh, certificate of sale na tayo niyan. And by the time na ma-final certificate of sale, eh, pwede nang ilipat ng banko sa pangalan nito. Okay? So, it's possible na pinor-close ka ng bank, pero hindi nila pinatuloy yung certificate of sale at nalipat sa kanang pangalan. So, it's still under your name. So, malaman mo yan, maghingi ka ng certified true copy kung nandoon pa rin sa pangalan ninyo. So, ibig sabihin, uh, since hindi nila uh, pin, hindi nila pinail, pinail, no? Or nagpinal na magkuha ng certificate of sale, pwede nyo pa rin yan siyang ibay sa bank, no? And pwede nyo hangyuin kung how much is the amount na babayaran nyo. So kung wala nagagambala gagambala sa inyo, just continue. Kasi meron talagang ganyan lalo na 'yung mga rural banks, no? Sometimes they do not uh push with the preclosure because nga uh either kulang sila ng logistics or legal team to handle that preclosure, uh, no? Unlike sa mga malalaking banks like Security Bank, BDO, BPI, mabilisan ang preclosure niyan. Probably it is a small bank, no? And yeah, in that case Uh, pwede pa ninyong lapitan para hindi na ma-transfer ang title under their name. And, and since money, and since the bank needs money, mag-offer din kayo na to buy it back, to redeem it. Okay? Pwede po yan. Pwede pa po yan. Thank you, attorney. So you will recognize VP Joyce, uh, Mr. Estrada again. Mm -hmm. Oh, okay. Maganda nga po ito, Yes, sir. Oh, ah, ito, regarding sa ano, ah, yung Section 4, Rule 74, doon sa transition ng title. Okay. So, after two, kasi nakasabi doon, di ba, two years? Apo. So, after two years, kailangan pa ba natin ipa-cancel? Yes. Definitely, ipa-cancel mo talaga yan. Para malinis ang titulo. cancel mo na yan siya. Kahit na naglampas na yung two years. If you are the buyer, ipa-cancel mo. If you are representing the bar, ipa-cancel mo talaga 'yan siya. Ah, ipa-cancel mo na. Ah. Oh, oh simple lang, uh, file petition for cancellation of uh, Rule 74. Rule 74 para itatak din niya ng ano. Tapos notarize lang 'yan. Uh, mura lang bayad niyan, hindi aabot ng mga 2,000 to 3,000 ang bayad niyan. Pagpa-cancel niyan. Very good question. Nakakatuwa ating participants niya, attorney Yes, ma'am Yes po, engineer <laughs> Oo nga Nakakatuwa sila Very active, no? Very active Very active uh, They really want to know Ah, uh, si Mr. Agbon Ah, uh, si Mr. Vicente Calag Unahin natin Yes, ma'am Yes, sir, Vicente uh, I have two questions Number one Yung extrajudicial statement uh, Settlement, I mean Yes. Wala ba siyang expiration kung hindi siya na pa-annotate o hindi siya na which is, di ba, after the extra judicial settlement is uh, notarized, dapat i-file siya sa registry of deeds ba? Or sa... BIR. BIR muna. Magbayad tayo oh, para maka-ano tayo ng estate tax, no? Then... Oh. Then kung hindi siya na-file sa BIR, hindi pa siya mag-expire? Well, basically, hindi. Ang mangyayari lang yan, mapipinalize lang kayo. Hindi yan siya mag-expire. Mapipenalize lang kayo. And then the other question is yung about yung root lot na binili tapos sinisirado. Ah, uh, paano mag-file ng petition sa court? Uh, da dapat mayroong backup na uh, <clears throat> dapat mag-approach muna kami ng abogado o back Yes sir. Ang pinakamaganda rin yan muna is uh, maybe you could use the barangay muna. No? And ask the barangay captain to intervene. Kasi And of course ang barangay niyan is interesado rin i settle because that road lot is being used by almost everyone. Na remember king question mo kayong umaga. So uh, I think that uh, let the barangay talk. Babalay mo mapa usapan malaman natin ano ang need at by the owner of that property at meron siyang mga conditions in everything. Baka pala maayos natin without need of going to court. Kasi kung diretso tayo mag-court or mag-demand letter si lawyer, baka masaktan lang yung ego noong may-ari, eh maglaban, sayang ba? So akin, ang approach natin dyan is idaan mo na sa mahinahon na pag-uusap. Tapos ang sa barangay, hindi, ob, hindi complaint. It should be a, uh, a uh, invitation for a conference or for a dialogue. Ah, uh, yun ang itawag ng barangay captain. So, matigas talaga siya in everything. Uh, we, have, we have no choice but to go to court. Okay, thank you. Okay, pa. Oh, si Victor Agbon na naman. Mr. Agbon. Yes. Mr. Yes, Sir Victor. Ah, uh, uh, regarding to sa ano uh, regarding to sa Tony Yung fluid fluid title. Fluid title. So originally kasi Uh, nag ang file uh, from LRA nagiging buo pa siya nagiging flowa siya So of course, mayroong 10 years din siya, di ba? 10 years din. So, yung, yung magiging, magiging kuwa siya, uh, meron siyang beneficiaries. Of course, doon sa flow nagiging kuwa siya, meron din nakarating doon na magiging -na kuwa siya na beneficiaries. Marami so, sila. After several years, yes so. so, after after one year, nagiging yung, yung mother title nagiging kuwa, Nabiak. Uh, nag, na. Mas, -na, -na, -si na siya. So, ah, nabiak-biak so, na. So, yung question ko ngayon, attorney, is saan ba yung magbabase doon sa salin ng salin 14 years? Doon ba sa nagiging uh, from NRA, nagiging kluwa siya from mother title, mother siya, or doon sa from individual na? Napakagandang tanong po yan siya, sir. And uh, that's a worth uh, discussing. Doon po sa mother title ang counting. Kasi doon na nag-start ang prohibition eh. Tapos pag biak-biak, uh, let's say, naglampas na after 10 years bago na biyak-biyak, no? Tapos nakatanggap kayo, ay, benta mo na kaagad, lampas na kay sa prohibition. <laughs> Kasi ano eh, at that time, uh, your names as beneficiaries are listed at the back. Uh, Nag-count na po yung 10-year prohibi prohibitory period. Yung subsequent act of subdividing it at na-distribute yung title, nag over lang siya, tapos ang pangalan pa rin niya is CLOA, pero yung 10-year prohibition po, ganap na, tapos na. So, counted na. So, kung 5 years ang mother title, tapos after 5 years, na-issue ang kayo ng title under your name, o oh, libang taon na lang antayin natin. ah uh, yan ang ibig sabihin. Ulit question, attorney. Okay. ano kasi dyan, eh, sir, eh. nagiging ano siya, expired na siya, expired na siya. Meron kaming yung set parang ano ba, obviously, yung assistant kanina kasi, mawa siya, ready in those application during during May may flow at time, di ba? Yes, 10 years. O, oh, 10 years. So, mag-expire na siya, nagiging 10 years na siya ah uh, at, uh, this uh, year. okay. this year. So, okay. uh, ibig so, sabihin kasi walang complaint between the, the years. So, meaning to say, hindi naman siya inyo nung illegal di, Illegal na sa pa sa ito, di ba? Oh, basta wala mag wala mang problema. <laughs> Akin lang, pag may mag-complain, tapos sa loob ng 10-year period, ay, eh, kinikwento ko lang sa inyo yung technicalities, no? possible ba? Pero, what I'm trying to say is careful nga. Kung sakaling kayong mag-assist later on sa inyong client or kayong bibili, you must just be careful. At least alam niya. Pero kung tingin niyo naman walang nagko-complain at tuloy-tuloy na makakuha kayo dark clearance, go, go, go lang. No problem with that, no? Akin lang, may risk involved lang. Yes, yes, that's correct. Okay. Uh, uh -huh. Eh, yeah. Ah, pa, okay pa. Si Jess Abrigana, Sir Jesus Jesus Abrigana. May ka, May kahalong dasal 'yan, kailangan ng dasal 'yan, Attorney. Oh, nga eh, Ricardo. Ni. Yes, sir. Hello Attorney Hello, Sir Jesus. Uh, may question ako ato ni about sa yung adverse claim. Okay po. Mm -hmm. Kasi uh, nakatatak na yun sa title yung adverse claim. Tapos dalawang taon na hindi na cancel. Paano yun pa cancel attorney? Ah, okay. You, when you cancel an adverse claim, you have to go to court. Mag-file kayo ng petition for cancellation of adverse claim. Parang it's a formal complaint. No? By saying na there is no more Adver there is no more claim adverse to the registrant at saka yung claim niya is uh, not meritorious merong grounds doon na hindi na or settled na siya and everything no and pasasagutin po siya ng korte niyan at pag uh, hindi siya sumagot ma-default made siya mag issue ang order ang korte to uh, to directing the registry of deeds to cancel it now pero pinakamainam sa lahat yan, kung two years na yung adverse claim tapos nakikita mo yung tao at matanong mo bakit hindi, wala na ba itong adverse claim, eh, sabi niya, wala na ko, anak. Then, paggawan mo lang siya ng affidavit of, ad, affidavit of um, cancellation of adverse claim para hindi ka na magkorte. Yung affidavit of adverse, cancellation of adverse claim, yun ang ipa-annotate mo sa registry of deeds. Ano yung attorney kung wala? Kung hindi siya nakita? And then you have to go to court. You have to go to court na talaga. You have, you have no choice but to go to court. Welcome. Sige. Si next, si Victor Agbon. Muna. Kay kanina pa yan siya. Naka-raise ng hand. Victor. Oh, sige. Si Kanda. Maria Kanda. Hello, Ma'am Maria. I'm Maria Lailani Kandan from Jensen. I'm yes, Maria in real estate business. Yes, so po. This is my question. There is a property na um, may loan sa bank. So it, it, it is for sale. So di ba, execute man yung ano, mag-issue man tayo ng deal of sale with assumption of mortgage. Tapos SPA kasi 20 years to pay pa siya. SPA coupled with interest. Necessary ba ilagay ang provision na in case of death of the principal, within the two, 20 years period, the insurance would be claimed by the heirs of the principal. During the paying period pa attorney, the assumption of mortgage man. Anong insurance yan ma'am, yung MRI? Yes, yes sir. Yung kung nyari mad maday tapos automatically paid? Yes. Ah, wag lang isabihin i-claim. Okay. Ang ang sabihin lang po doon is that uh, Uh, ang waiver ng MRI will be in favor of the attorney-in-fact Wave lang Not doon sa attorney-in-fact Ibig sabihin, ang benefits of that MRI will be uh, waived in favor of the attorney-in-fact Which means that the attorney-in-fact will no longer uh, proceed with the payment of the amortization And pwede na niya makuha ang uh, title with the use of SPA coupled with interest Ganda yan, no? Meron nga palang MRI pala sa bank, no? Hindi ko naisip yan. Yeah, that's correct. Tiny, tiny excuse. Uh, should be ang ang seller ang makaklaim noon. Ang ibig ko sabihin is continue paying ang um, ang um, attorney in fact or the buyer baro ibibigay na sa seller sa heirs na. I doubt it, ma'am. Hindi pwede, ma'am. Kasi ang purpose ng MRI is to make uh, full payment sa bank. 'Di ba? Ang ang purpose ng MRI is that maging fully paid ang bank. So ibig sabihin wala nang obligasyon. So therefore, yung principal pag namatay siya, wala nang obligasyon ng heirs. Now kung inilipat ka po niya ang karapatan niya doon sa nag-assume Kasama po sa nilipat niya, yung benefit na yun na in case mamatay si principal, hindi na rin siya magtutuloy ng bayad. Even to the heirs. Kasi yes, ma'am. Yung property na yun, uh, ang sinabi ng kaibigan ko, pwede daw ilagay na i-continue. Pero hindi na siya sa bangko maghuhulog, kundi doon niya ibabayad sa heirs. Ma'am, ano? Uh, kasi that... yun, hindi man yung ang ng MRI. Hindi uh, ba, hindi ba yung tama, attorney? Hindi tama yun, ma'am, kasi that would be unjust enrichment. Look, ha? Noong nag of sale with assumption of mortgage, nabayaran na yun si principal, correct? Correct? Uh -huh. Nabayaran na siya. Okay, Yes, oh, diba? So, ibig sabihin out na siya sa picture, correct? Okay. Ah, oh, wala na siyang wala na siyang tatanggapin, wala nang everything. So, ang point ko is that bakit maniningil pa yung mga heirs na babayaran ng di ba? Bakit magkakaroon ng condition na iko-continue ibayad sa heirs na when in fact, ah uh, wala naman siyang paki-alam pagbili noon. Pagkag na totally transmit naman niya yung karapatan niya doon sa nakabili. Okay. That would so, be I think sabi uh, attorney, wave na. Oo. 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 Yes. Interest. Yes, oo. Oh. hindi na kahit kahit hindi pa siya fully paid. Yes, kasi parang diba, ang, paid ang, paid na, ang ang feeling ko kasi yung heirs they would think na ah kaswerte mo naman dahil sa kamatayan ng papa ko, uh, na quits ng ano mo, ang ang utang mo. Yeah, that's true. Pero 'yun ang benefit, eh. 'yun ang risk and 'yun ang kanila agreement eh. And that would be tantamount to uh, unjust enrichment kung mag-claim pa sila from that, no? That is not allowed anymore. Okay, I get Yes, ma'am. Okay, ma'am. Okay. Okay. okay? So... Mayroong question dito, attorney, sa chat. kanina kayo pa umaga. Sige, sige. Attorney, ko rin ako rin dito. Tanong ko lang po, ang stewardship pwede po, po ba magbintang seller at pwede po ba magbintang hindi, o, hindi pwede ang stewardship no? uh, galing sa mga natives natin na uh, property or uh, property owned by the government, yun be considered as a uh, steward, you cannot sell that. In fact, may provision diyan na hindi yan pwede assign sa iba without the consent of the grantor. So hindi o pwede yan. Yung iba, ginagawa nila, nagta-transfer of rights sila. Uh, ang pinilipat mo lang, yung karapatan lang, but if that would be known, kung sakali sa DNR government na tinransfer yan without their consent and knowledge, pwedeng i-revoke 'yan eh. Bawal 'yan. Careful kayo tayo sa mga ganyang ano. Now, yung sa ano naman, yung sa mga natives sa mga ancestral land na uh, magkaroon ng uh, transfer of rights sa inyo, well technically speaking, bawal din 'yan kasi ang rule kasi is that the only thing that you could do is to have a management contract na 25 years to utilize the land, no? and renewable for another 25 years. Meron din yung kalum, yung, yung tawag nila. Uh, that is uh, the thing. But other than that, uh, hindi talaga siya pwede mabenta. Okay? So, take note of that. Yes, Joyce. So, I think... Uh, can attorney accommodate more questions or? Okay, I, I will. I, I will. I I think I have. I can accommodate at least two or three or more. At two or three sige, two or three. Meron po ba tayong hindi na ano, VP Joyce? Okay. Anybody would like to ask questions? So, Nana? I'm from Mendoza. Hi, attorney. Nag-pay kami ng initial payment from seller ng land. May give of sale kami during the initial payment pero hanggang ngayon hindi pa namin na-sulitid ang principal amount ng land. Nag-demand ang seller ng additional amount. Possible kaya yan? Wala lang visa ang year of sale namin dati? Well, uh, number one is that meron siguro kayong bridge, no? When you paid uh, partially, tapos naglabas na yung period ninyo na binigay sa inyo to pay, to fully pay, eh hindi nyo nagampanan. Kaya siguro basically, uh, pwede gawin ng seller niyan is unpaid seller siya is to rescind the agreement, no? Or to cancel the contract and a forfeit, no? Now, if you want to proceed, uh, magdagdag ka. Probably ganyan ang nangyari sa inyo. But, of course, pag-usapan nyo na lang muna kung how much yung idagdag. Huwag naman yung unconscionable na masyado, no? Kasi kasalanan nyo rin, hindi nyo naman ding paid. No, if you are in his the shoes of the seller at nag-expect siya na makatanggap siya in a certain period of time ng full payment, hindi naganap, Diba? Kung ako, eh, profit ko na yan. Akin na yan. But, uh, nungapit ka ngayon na gusto mo i-continue, then, parang meron daan yung sperwisyo ba? Yung cost of money sa period of time na hindi ka, uh, hindi siya nakatanggap ng pera. Understandable din po yun. Okay po. Okay, next question. Uh, good afternoon po, attorney. Ask ko lang po kasi may nabili kami yung three years ago na under sa association pero na-award na po. Pwede ko ba apply yan ng title sa B&R? Kasi yung mga kapitbahay ko na title na ang kanilang doon. Na award from? Association. Uh, association. Ah, okay. So, I think uh, that is a scenario wherein uh, it is a property occupied by the association. And it was uh, actually given by the government and association ang represents the government. Sometimes mga social housing, ganun. Now, The association now imposes uh, looks for members no and assigns slots for this particular uh uh awardees nila or yung mga members nila and then they will subdivide it and actually ang, ang ibang association magaganda kaya talagang na na nila yung property nila and this kind of association they have this exemption from HLURB kasi galing government grant 'yan eh and with that uh, pag meron na silang title uh Under the name of the association Tapos na fully paid mo na Pwede na yung patituluhan Ibigay yung title sa'yo Bigyan ka ng deed of sale Board resolution Authorizing na Yung magpirma sa deed of sale Is authorized Pwede nyo na i-transfer yan So pwede na po Patituluhan po yan Pero Dahil sa titulado na po siya Is that uh, You go to the registry A uh, BIR registry of deeds Okay Okay Thank you attorney La One last question Okay Please last Okay uh -oh. Last na po ito Kindly unmute po, Mr. Jesus Abregana. Ay, tapos na yan siya kanina. Ah, okay. He's raising his hand kasi. Mm Okay. I think there's no more question na. Oh. Thank you. Okay. Merong last question dito. What is the difference of homestead land, patent, or free patent land? Well, um, ang... Yung homestead, uh, homestead uh it's a uh, grant no by the DNR uh for purposes of homestead kung parang pwedeng tirahan at pwedeng ka mag, uh, mag mag ano mag magtanim-tanim uh technically wala na masyado siyang difference with the agricultural prepat and no? and ang residential prepat naman yan na muna para for purposes of residential basta zone as residential yung area yan ang rule anyway Uh, guys classmates, at uh, class. Um um I would like to announce that every Saturday po from 10 to 12 uh, I do uh live po no question and answers doon sa aking YouTube channel. And maybe you would want to join me there and I will ask all your questions. I will answer all your questions. Marami pong nagatanong doon. Anything under the sun I will answer you uh, just join me every Saturday po from 10 to 12 sa The Lecture Room of Attorney Raymond Batu po. Doon na lang po yung ibang hindi ko nasagot na mga questions. I will answer you there. Two hours din po yun. Okay? Uh, that's, that's good, attorney. Yes, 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 yes. Okay. Okay. I think we're done already with the Q&A. Yes. Um, let's proceed now to the photo-op muna tayo before we have